tamang paraan ng pag-ubo upang Kay tagal mo nang hinihintay, pag-angat ng buhay na sa iyong mga kamay. Gustong makibahagi, gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to. Sa ID natin, tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan. Mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang mag-iwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas mo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to. Sa ID natin, tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na. Makilahok sa papunlad at magpakilala. ID natin to, tara na mag-isa. Sa ating pagsulong, tayo ay sama-sama. Tayo ay sama-sama. Heto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys, ID natin to. Sa ID natin tuloy ang progreso. So, medyo mayapayabak po, Guago, bahay Sablane po. Mayapayabak Central Luzon, mayapayabak Pampanga, mayapayabak Guagua. So, misan pa po, pasibayo, adyo kaya po kayong Radyo Guagua 99.9 FM, Radyo Guagua. So, ngayon po, June 3, so kabilis po yung panahon, June 3 napon, blampo, kapilang pamo, napon, mag-celebrate tamong New Year, then Valentine's, ne? Tapos ngayon mayari no rin anak moving up na lang. Tapos June na pin. Yes, Ito so blamo ya ka man mainip Sir Chris, ne? Yes po. Ay, mabilis po yung kailan ng kanun. So by the way, good morning Sir Chris. Yes, good morning Sir Bon. Good morning po sa mga nakikinig sa ating programa ngayong Friday morning.
Sorry for the delay. Medyo na-delay lang po kami ng kaunti ngayon, no? Due to technical problem lang naman po. So hindi natin may iwasan pag may live talaga yung program. Wapin pin sir. Talagang pagka pagka live talaga anything goes hanapin. But the show must go on. Yes po, yan po yung totoo, sir. Kitang kayang makanyan, kitang kasabihan kaya katam. So 9:48 na po ning abak. So buri ko pong i-greet. Good morning karing kaya katamong listeners and followers kay Facebook. Welcome po pa si Bayo kay PSA talakayan sa Radyo Guagua 99.9 FM. So katang pumilabasan interesting ya po yung kaya katamong topic. Sir Chris, yes na po. takal tamo po api sabihan kitang kain netong kulya po karetang corn and palay production kay buong Region 3, not only in Pampanga but also region wide. Yes so po. dakal tamo pala kay. So balo tamo po kitang last week topic tamo na yung rice granary capital of the Philippines pala yung Nueva Ecija yes talaga. Po, Sir Bon, sobrang daming production ng bigas sa Region 3. Sa Region 3. Yung Nueva Ecija talagang so makanya po ka-importante retang kaya katamong data with regards to kaya katamong agricultural sector and kaya katamong kay gobyerno na po. And also kay may tuya pa karen project mo naman Sir Chris itang Yes. kaya kang vocality kay na itang national ID Yes which po. is still ongoing. Yes po, ongoing po yung ating registration, Sir Bon. So, ayun, hindi po kami magsasawang mag-invite sa inyo na magparehistro na dun sa mga hindi pa rehistrado para maranasan nyo din po yung benepisyo na hahatid ng PhilID in the future po. In the future na Yes, po. in few months time na kay Sir Chris talagang full implemented na talaga yung national ID ngayon. So photo sabihan tayo pang masalasayan nung nalaritang different updates sampo nung nano da po yung pakaabangan na rin kaya katamong taga pakinigan pong followers kay Facebook. So for today Sir Chris, June 3 Friday, atin tala namang netong bayon topic. So although ini Sir Chris pahapyaw na Yes po. diniscuss tayo ni kayong programa tamang PSA talakayan sa Radyo Guagua 99.9 itang metong proyekto na ning or survey ang gagawa na ning kaya katamong opisina Yes ng po. PSA. So metong niya karing importante mo namang sektor na ning kaya katamong gobyerno ini na Yes, pangaras naman. kay business sector. Business sector, yes. Sir So, Chris. nung last time, Sir Bon, may kahit tamo kay agriculture. So, ngayon kay tamong karing establishment based to ba, Sir Bon? negosyo tamo ngayon, Yes po, Sir Bon. So, establishment-based tamo, although ini Sir Chris medyo talagang nung talagang lalawin mo talagang kasela na bagay na kay pagka establishment based yung sabihin tamo po ng survey kay PSA talagang data mo po talagang piling-pili la po rin kaya kaming kukuha na enumerators Kenny retang data collectors o retang kaya katamong field interviewer ausanda. Kasi medyo maselan po yung tapi. Maselan niya po yung survey kareng establishment at saka yan po makanita kararagli. Yes Kaya po. atin niya pong proseso talagang pagdalanan. Yes, sir. Diyan may invite tamong another resource speaker kaya na Yes resource po. person para to give enlightenment at saka to educate us regarding the QSPBI o yung aman ng tamong quarterly survey of Philippine business and industry. So kita pa mong lagyo lupa ng kain itang lang complicated Wapin, sir. na sir. Ken pa mong Quarterly kain ng Philippine business and industry. Yes po. So puta po isipan nyo tungkol po ka rin pag ninegosyo ning kaya katampi sabihan naliya po na po. So hindi po kaya kaming kukuhanan kaning kaya nga rin reta pong datos. So siguro mas i-explain ng masalesek kaya katamo ning kaya katamong kay bisitang Yes pandangan. po. Sir Chris, pakilala Pakilala ko ko na kaya po. katamong bisita. Yes po. So, sabi namin pong Sir Bon, kaya pang lagyo na ning kaya katamong topic for today. Bala mo na niya kakomplikado. So, may invite kami pong eksperto talaga. Kaya ning metong karing eksperto. Kaya from PSA Pampanga. Po, para so, panakatamong mas lalo tayo pang aintindyan, sir. Mag-explain. Opo, ining survey pong ayun. So, inagkat tayo pong ngayon. Pasibayo, ne? For the second time. Yes po. Oh, pangilang time na niya pala. For the second time. Dakal niya Siguro pala. countless times tani nga kaya kasama. Kapatid, kasama, katrabaho, lahat-lahat na. Kapuso, kapamilya, lahat na ng mga ang kasamang si Sir Irving Carlos po, ang statistical
Analyst 1 ng PSA Pampanga. Good morning, Sir Bing. Good morning, Sir Bing. Good morning po. Statistical analyst lang, Sir Chris. Okay. Ayaw nga, sorry. Nasana ako sa information. Oo, statistical sa isa one analyst pala. pa po. Tatawa naman ako sa analyst eksperto po na siya. sinabi. So, soon to be, malay po natin, di ba? Di lang ang health Sir Chris po na talagang maging isa or dalawa in the future. Kasi as we can see, Sir Bing, medyo parang kasing laki ko na. So, dalawa. Okay? So, wag na natin patagalin dito kasi medyo na-delay tayo ng konti, Sir Bing. Gaano ka-importante ang QSPBI na sinasabi natin pagdating sa ekonomiya, sa sektor ng ating lipunan? Si QSPBI kasi, ito yung way para magkaroon tayo ng data regarding sa inputs sa quarterly national accounts and quarterly economic indices na kino-compile ng central office. So ginagamit din ng QSPBI para sa sa monetary policy review ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayun. And yung mga other stakeholders natin, ginagamit din ng data para makita nila, for example, dun sa kanilang research, and then kung makita nila sa statistics okay sa isang lugar, so possible na mas mag-boom yung business doon kung nakikita nilang regarding nga sa based from the statistics, pwede silang magtayo ng negosyo, etc. Sir Edwin, ano ba yung mga sektor ng ating lipunan, ng ating gobyerno na talagang medyo may connection dito sa ginagawa nating survey na ito? Lahat ng sectors na yun, sir, based from the PSIC 2009 PSIC, which compasses all sectors. Ang wala lang sa QSPBI ay agriculture. Tulad nun sa Palayan Corn, mga ganong business wala po dito. Kasi separate na ang data kinukuha Separate niya, siya. yung kinuha Yes, sir. natin, di ba? Last- Sir? yung last week So na separate topic. na ang data. Pero Saka iba yung pag sinabi compilation natin, nila. aside from agriculture, so ibig sabihin, lahat ng sektor ng ating lipunan, pasok na dito sa quarterly survey Yes, of sir. Philippine Business So, and yun nga Industry. po, 2009 PSIC, sa 2009 PSIC na ginagamit ng PSA, nandito yung manufacturing, mining and quarrying, education, wholesale and retail trade, including motorcycles and repair of motorcycles and vehicles. Ano pa ba? Construction. May mga construction firm tayo sa Pampanga. Yes. Ano pa ba? Electricity, gas and water. Yung sa education, sir. Education, sir, private establishments lang po yung Ayun, sa kinukuha. mga private, mga pribadong eskwelahan, Yes, usually ang binibigay natin ng mga questionnaire dyan. Opo, kasi yung sa public, nako-compile po yung data nila sa DepEd na kinukuha yata. Or sa CHED, no, sir? Sa CHED at saka yung mga... Sa central office na yung nun. So, gumagawa readily dun. available na yung mga data. Yes, sir. Diba, dun sa mga nila. So, sinasabi mo po dito, Sir Irving, na private sector lang Yes po. ang pinagkukuha na natin. What about those other utilities? Halimbawa yung sa mga water utilities, electric utilities, mga ganun. Government-owned. Yung mga Oh, government With mga regards to GCC, utilities, pwede ba mag-mention ng sige. since Sample lang privatized natin. na yung Prime Water San Fernando. So, sample siya. Ever since naman sample si City of San Fernando Water District. District. Okay. Yun yung original sample. So, since nagkaroon ng PPP, Public-Private Partnership, so, na-delegate na sa mismong private company na ka-partner ni City of San Fernando Water District. Kaya naging Prime Water na yung nila. Yung Sir, pangalan. Sir Example. Irving, nabanggit natin kanina, medyo maselan na hindi siya ganoon kadali, medyo komplikado ang nito na. So, ano yung mga protection na on the part of the establishment and also on the part of the ng PSA? Ano ba yung mga guiding laws natin with regards to the confidentiality ng information natin? First and foremost, yung legal basis kung bakit nagkaroon ng PSA, Yes, which is yes, the yes. Republic Act 10625, which or otherwise known as Philippine Statistical Act of 2013. Under this law, meron tayong confidentiality clause, section 26, na nagsastate na ang lahat ng data makukuha ng PSA ay titreat siya ng purely confidential at walang ilalabas na statistics regarding that establishment. So, kailangan, so ibig sabihin, hindi sila dapat matakot
Yes, sir. Another law, which is the Data Privacy Act or yung RA 10173. 17, yes. Yes. po. Oo, na nag-state doon na ang statistical inquiries of especially pagka government ang nag-inquire, hindi siya pwedeng gamitin sa against the company and another confidential yun sa part ng kumbaga privileged communication siya. So, ibig sabihin, Sir Irving, ang PSA may immunity pagdating sa mga iba't ibang statistical inquiries. Yes, sir, sa kasi mga, mandate natin kumuha ng personal yun ang mandate information. natin sa na talagang kumuha ng Exemption yon sa Data Privacy Act. And Okay. itong na to, Sir Bon, hindi lang dito sa survey na topic natin ngayon, sa lahat ng survey ng Yes, applicable yung Data Privacy Act sa lahat atin. ng survey. Oo. Meron tayong immunity plus dun sa ating sariling batas na RA 10625 na So, section ibig sabihin, Sir 26. Irving, mapa-private establishment yan, mapa-household establishment lang yan, Walang agriculture dapat- establishment. So, Walang dapat ikatakot Takot. kasi hindi gagamitin against sa inyo at saka purely protected nga yung pag-handle dun sa data. yun. And walang information na nilalabas Wala. about sa mismong company. Let's say, kinuhanan natin ng data. Hindi naman i-release ng Oo, ganun. paano ako makakasiguro, Sir Irving, na halimbawa, kinuhanan yung aking negosyo na mango shake. Binigyan ako ng questionnaire. Form. Tapos nakalagay doon na parang kumita ako ng 10,000 doon sa isang buwan. Baka naman matax ako doon, Sir Irving. Hindi pa. Paano po ba yung Una-una po yung statistical data na ilalabas ng PSA is statistical table. So, without reference sa isang establishment. Okay. Ngayon- Makikita ang pangalan ko doon. Hindi po, sir. So, baka naman kasi, kung halimbawa, Sir Irving, yung mga sample na pinupuntaan, binibigyan ng ganyan. Talaga bang yan ay talagang pinipili lang ba natin? Or paano po yung pagkuha ng mga ganyang yung sample? Medyo yung sa balikan ko yung unang tanong mo, sir, yung sa regarding sa protection, no? So, kapag kasi may in the instance na magkaroon ng incident or happening na nagkaroon ng data leak, ang PSA employee pwede siyang makasuhan kaya po. Breach of Yes. confidentiality. Yes. So, nakalagay doon, pati yung carelessness kasama po yun sa ground para kasuhan yung PSA employee po. Malaki po ba pag halimbawa naging careless po ako sa aking pagtatrabaho at Meron doon, nalaman ito yes sir, nakalagay doon sa section 27 ng RA 10625 yung penalty regarding sa disclosure disclosure, ng, tsaka yun sa confidentiality po, information. in the event na yung PSA employee yung Magkano po ang babayaran ko sa nasa sir, mamaya titingnan natin. Okay, so baka naman po meron po bang kulong pag halimbawa lumabag ako dun sa dun sa batas ng confidentiality na yan? Meron po bang kulong diyan o baka kailangan ko lang magbayad ng 10 piso, ganun 5 piso? Yung sa sir, nandun yung sa mismong section 27. Nire-reiterate natin yung kulong-kulong na yan sa ating mga notices. Okay. Diba? So as much as possible siguro sa Pampanga, may mga experiences na po ba tayo na meron po tayong hinabla or pinailan ng case sa Pampanga? Based from my experience, sir, 2012 ako napasok sa NSO pa noon. Wala akong na-experience na hinabla. So, kasi ginagawa lahat ng effort, means para mapasagot yung establishment. Lahat kasi ginagawa ng PSC Pampanga Yes, na wag lang maghiraman ng talaga, di ba? wag lang maghiram ng pera dun sa means kasi baka lahat nakaisipin nanghihiram. Sana all may nahihiram ng pera. Pero walang bawal ganun. po yun, po. So, yun po, kagaya po na sinasabi ni Sir Irving, wala pong monetary or material things na involved dito na kailangan magbigay po yung ating mga establishment or makukuha yung ating mga establishment pagdating po dito sa ating mga survey na ito. So, purely statistical purposes lang po ito at hindi po siya dapat na basta-basta lang pinagsasabi kung kanino kasi nga confidential yung mga information natin dito. I believe, Sir Irving, meron kang mga presentation na hinanda para sa ating mga followers sa Facebook para makita nila kasi baka hindi natin alam yung ating mga sample establishment dito ay nakasubaybay dito sa Radyo Guago 99.9 baka sakali na eto na pala yung mga ginagawa namin nito sabi niya parang
talagang na-upgrade na, talagang nag-level up na talaga yung mga survey ng PSA na sa hindi lang sa questionnaire sila na pati na sa radyo ngayon. At Dito saka sa Facebook. with regards sa paggamit ng technology para sa ating mga Yes. questionnaire, meron na rin po. Okay, so i-play natin yung yung pinrepare ni kapatid na yan kasamang Irving dito, yung Okay, so PowerPoint presentation, video Ayun. presentation. The Philippine Statistics Authority, or PSA, is the central statistical authority of the Philippine government on primary data collection through censuses, surveys, and other data collection methods. One of the surveys conducted by the PSA is the Quarterly Survey of Philippine Business and Industry, or QSBBI. The QSBBI is a nationwide survey covering 5,174 sample establishments quarterly. Its primary objective is to generate data as inputs for the construction of the quarterly national accounts, or Q&A, and for the generation of the quarterly economic indices, or QEI, which are being produced by the PSA. Some data from the QSBBI are also used by the Bangko Sentral ng Pilipinas, or BSP, for their monetary policy review. The data obtained from the QSBBI are employment, compensation, revenue, inventory, value of production, and capacity utilization. The QSBBI was first conducted in the latter part of 1960. It was named as Integrated of Establishments, or IQSE, until early part of 1980. In mid-1980s, it became the Quarterly Survey of Establishments, or QSE, until 1999. Starting 2000 up to the present, the survey is now called the Business and Industry, or QSBBI. The conduct of the QSBBI is authorized by Republic Act No. 10625, or the Philippine Statistical Act of 2013, an act reorganizing and strengthening the Philippine statistical system and for other purposes. Section 25 of RA 10625 states that respondents are required to give truthful and complete answers to statistical inquiries or surveys of the PSA and other statistical offices of the Philippine Statistical System, or PSS. Section 26 of RA 10625 also states that information furnished by a respondent to statistical inquiries, surveys, and censuses of the PSA shall be treated as confidential. Further, Section 27 of RA 10625 states the penalties imposed on non-compliance of the provisions of the Republic Act. The establishment is the unit of enumeration for QSBBI. An establishment is defined as an economic unit under a single ownership or control, that is, under a single legal entity, engaged in one or predominantly one kind of economic activity at a single fixed location. The QSBBI covers establishments in the formal sector of the economy with a total employment of 20 and over. It also covers 17 sectors of economic activities as classified in the 2009 Philippine Standard Industry Classification, or PSIC, except those in the agriculture, forestry, and fishing sector. Specifically, the sectors covered are the following: mining and quarrying, manufacturing, electricity, gas, steam, and air conditioning supply, water supply, sewerage, waste management and remediation activities, construction, wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, transportation and storage, accommodation and food service activities, information and communication, financial and insurance activities, real estate activities, professional, scientific, and technical activities, administrative and support service activities, education, human health and social work activities, arts, entertainment and recreation, other service activities. The survey uses cutoff sampling to ensure that important industries and establishments that contribute to overall economic performance of the country are captured in the survey.
sample selection is done in 2 stages. The first stage is the identification of key industries for each sector by region, and the second stage is the selection of sample establishments for each key industries by region. In the first stage, which is the identification of key industries for each sector, key industries are the top 80% 3-digit industries in terms of total value added for the sector. The selection of key industries for each sector is done by region. The next stage is the selection of sample establishments for the key industries by region. The top 80% establishments in terms of total revenue or income for each key industry are taken as samples. In addition, also taken as sample establishments are those with total employment or TE of 500 and over for manufacturing, wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, and administrative and support service activities sectors. For the rest of the sectors, all establishments with TE of 200 and over are taken as samples. All information collected in the QSPBI pertains to the operation of the establishments as of the reference quarter. The months covered by each quarter are as follows: January to March for the first quarter, April to June for the second quarter, July to September for the third quarter, and October to December for the fourth quarter. The distribution of QSPBI questionnaires starts at the third week of the third month of the reference quarter. Collection of questionnaires starts 10 days after the reference quarter. The PSA field offices are responsible for the distribution and collection of questionnaires. Accomplished questionnaires are transmitted to PSA Central Office. Further editing of questionnaires and validation of results are done in the Central Office. The final outputs of the QSPBI are generated using the QSPBI system. These are submitted to the Macroeconomic Account Service of the PSA 30 days after the reference quarter for the preliminary results and 60 days after the reference quarter for the updated data files. The QSPBI data are inputs in the estimation of the quarterly national accounts. The schedule of releases of the quarterly national accounts are as follows. Please visit our website, follow us on Facebook, and like us on Twitter for more updates. Thank you. Okay. So, Sir Chris, nakita natin, napanood natin yung video presentation na inihanda sa atin ang kasamang Irving sa with regards to QSPBA. Yes. So nakita ko dun sa presentation, sir, kung saan talaga ginagamit yung yung mga data na nakukuha natin. Pero ang tanong ko lang dito sa Sir Irving, lahat ba ng establishment is nasa sampulan nito? Hindi po lahat. May pinapadala pong master list. Yung master list, nakalagay doon yung mga selected establishment. Diba kanina sinabi yung key industries. And then from key industries, kukuha ng top 80% with regards to revenue. Yun yung mga masasample sa QSPBI. Kaya yung mga ibang sample natin, nagreklamo na kasi bakit kami lagi. Parating kami. Ibig sabihin, Sir Irving, kung halimbawa, sari-sari store, pwede ba siyang maging sample? Kung halimbawa, sari-sari store siya? With regards to sari-sari store, kung malaking sari-sari store at nasa master list, pwede. Halimbawa, ang TE niya or total employment is 20 and above. Kung halimbawa, sir, ako lang nagmamanage ng sari-sari store Working namin. owner kayo? Oo, Meron ako kayo, lang. Ako ilan lang empleyado talagang nyo, sir? nagtitinda. Kayo mismo? So, parang ako lang. kayo, self-employed? Hindi po nasasama yung mga ganun. Nasa So, informal sector kasi. ibig sabihin, yung mga formal lang. Pag Yes, sinabi sir. po nating formal at saka informal, ano pong kaibahan ng dalawang ito, sir? With regards sa yun, sir,
establishment na sa atin nasa with regards sa QSPBI, Mhm. kapag formal, na doon ka sa 20 and above employees mo. Okay. Pagka informal, less than 20. So kahit na medyo malaki yung company niya, sir, pero 19 below lang yung employees, hindi pa rin siya pasok. Hindi siya. Pero yung nangyari nga doon sa processing natin, may nasasamang informal kasi dinagdagan yung list of samples ng QS this year. Last year kasi, average natin, ending natin 156. Ngayon, ang beginning natin ng first quarter 2022 is 203. So malaki. So, Malaki dumami talagang, yung sample natin. parang malaki ang dinagdag, ano? So, siguro kaya dinagdagan yung sample ng Pampanga is maganda ang performance, Sir Irving, ng collection natin na paano ba? Paano ba yung collection natin? 100% tayo sa collection ng as of this fourth quarter So, lahat yan 2021. nakokolekta. Lahat ng quarter ng 2021, 100% tayo. Mhm. So, as of today, nag-update ako kahapon, sir. So, nasa 82% na tayo ng 203, which is 160 plus. Okay, so kukonti na lang. Ganon kataas yung ating response rate with Yung regards to collection rate establishments. natin, ano? Pero there is much more to do, Yes, sir. Para dun sa collection. Doon sa remaining natin na establishments na hindi pa nagko-comply, so Kung halimbawa, Sir Irving, yung malalaking establishment lang ba ang nasasampulan dito? Or ano? meron din pong mga total employment, halimbawa 60, 100, 70, ganyan. Mhm. Nasa-sample din po sila. Pero Yes. yung mga malalaking establishment, sumasagot naman. Yan, Yes, sir. So, nagko-comply sila. Opo. Pagka kasi malaking establishment at ang total employment mo ay 200 except dun sa manufacturing, wholesale and retail, tsaka administrative support activities na 500, yun, take all yun. Pero kapag ka 200 ka at ang sector mo, education, ano pa ba? Construction, yan, mga ganyan. So, Real estate, 200 employees, automatic sample siya kasi nandun siya sa certainty stratum. So, yung pinagbabasihan nila dun sa selection of sample na sinasabi mo, Sir Irving, as nagbibase sila dun sa Key industries muna. revenue, Yes, sir. Tapos yung total revenue. employment, Yes. at saka yung sector. Halimbawa, kung nasa sector ako ng manufacturing, nagma-manufacture kami or gumagawa kami ng mass production ng kalamay, pwede kasama ba yung mga gano'n na Ilan sa example halimbawa, nyo, ilan yung employees? 30 yung aking empleyado. Possible ba na maging sample ako sa mga susunod na survey ng QSPBI na yan? Ang basehan natin sa sampling, sir, pinapadala ng central office po yung master list. Okay. So, kapag nandun ka, regardless sa inyong total employment, halimbawa 30 lang doon sa nagkakalamay, sample siya kaya pupuntahan pa rin natin siya. Sir, paano po malalaman kung halimbawa, paano natin malalaman na ang establishment na yon is may isasama dun sa sample ng QSPBI? Paano po nalilista lahat ng establishment? Meron po ba tayong ganong mga Yes, sir. Meron po tayong listing of establishment. So, si PSA, every year, hindi kasi ako involved sa ULE, sa updating of list of establishment. Yes. So, sa ULE, lahat ng sample establishment na makikita within Pampanga, ililista ng enumerator. Kasama na dito, sir, yung mga maliliit na mga Yes. businesses. Okay. Kasama pa rin. ang- So, may makukuha talagang TE na less than 20 doon okay. sa ULE. So, ibig sabihin, sir, pagdating sa ULE na sinasabi mo, yung updating the list of establishment, lahat yon, take on lahat yung mga Establishment. commercial establishment dun sa barangay. Within the barangay, within the province, within the municipality, within the city. The whole Lahat. Philippines, lahat Yes, sir. kinukuha talaga yan. Oh. From the list of establishment, doon pipili ang PSA ng mga magiging sample ng Yes, sir. sa QSPBI na inaano natin. Yes, sir. Tapos, yun nga, from that ULE, kukuha ng, mag-identify yung central office ng key industry. Pag sinabi natin key industry, Sir Irving, ano pong ibig sabihin natin doon? Yun yung mga establishment na malaki yung contribution sa economy. Ayun. Halimbawa po, ang mga yung mga
Key malaking indus- establishment na ano, yung may mga impact sa ating ekonomiya? Pwede magsabi ng establishment, sir. Yung anong sector? Halimbawa, sila? doon na lang sa priority sample natin. Kaya sila naging priority sample. Malaki yung contribution sa economy at saka doon sa ano nga sa revenue. Mhm. Malaki. Example na, sige. Si ang ating masugid na sumasagot si Sir doon sa ano sa Pel- Electricity utilities yes, yan, there's diba? a utility. Yung mga utilities natin. Tapos, ano pa? Water utilities kasama po. Water utilities. Mga- So, ibig sabihin, kapag malaki ang, malaki yung impact niya, definitely, may sasama siya dun sa sample ng ating mga Yes, sir. QSPBI. Opo. Okay. So, yun pala, Sir Chris, medyo nakikita ko na hindi siya ganun ka-easy. Yes. Medyo complicated Mm-mm. kung pag-uusapan talaga natin yung kung paano talaga na nagiging sample yung isang establishment, ano. Pero I believe yung talagang unit of enumeration natin is establishment. Talagang establishment na kalimbawa yung establishment ko nasa bahay lang, sir. Okay. Pwede ba yung maisama sa maging sample? Kung nasa bahay, sir, Household based lang ang negosyo ko. Halimbawa, nagtitinda ako ng mga yung mga kakanin. Or mga, yung ano sir, na favorite parang... yung kakanin, sir. o yung O parang... mga nag-o-online ako, sir. Kasama ba 'yon? Halimbawa, nag-o-online business ako. Meron akong mga RTW na nananahi ng short, yung tapos ino-online ko. Hindi siya po ba yun? kasama kasi ang criteria or yung definition ng establishment ni PSA is dapat meron siyang economic activity or economic unit under single proprietorship or control. Halimbawa, yung business mo, dapat meron identified na kung sino yung nagko-control or may-ari. Halimbawa, corporation and stock, partnership, cooperative, etc. Tapos, another criteria, engage in one predominantly one kind of activity, economic activity. Example, sa sinabi ni Sir Bon, engage naman siya doon sa paggawa ng kalamay or nananahi. Oo. So parehas na ano siya no na satisfy. Ang third criteria natin doon ay meron siyang single fixed location. So sa single fixed location questionable kasi kung online ano siya, nagtitinda siya ng damit online. Oo, gumagawa kami ng mga basahan. Tapos, ino-online namin, pamain. Yung mga Hindi kasama ganun, yung mga ganun, sir. Unang-una, sa criteria natin, doon sa total employment, kung iisa nga lang naman siya or silang mag-asawa, hindi kasama agad yun. Okay. Pero let's say sir, medyo malaki na yung ano niya, malaki na yung tindahan ng kalamay. Oo, meron na akong factory. Marami na siyang empleyado, pero yun. sa bahay niya pa din. Meron na akong yung factory dun sa warehouse dun sa likod ng bahay namin. Kung ginagawa niyo warehouse yung bahay niyo, okay lang yun. Kasi meron naman kayo separate na talagang location, kumbaga. Meron kayo, dun kayo nagmamanufacture ng, ano ba yung minamanufacture? Kalamay. Mga kalamay. mga kakanin, mga Halimbawa, yung suman, mga binablog na ano, yung pinapakita paborito yung... nating suman, yung mga kalamay, yung mga ganun. Kung meron kayong single fixed location outside your house, at meron kang total employment na 20 and above, possible kang masama sa sample ng QSPBI. Oh. Pero nga yung final na say doon sa sampling, manggagaling pa rin sa central office. Okay. So, Okay. meaning ito sir, yung mga samples is talagang binababa na lang ng central office, pababa sa mga probinsya, parang ganun po. Yes, para siyang LFS, 'di ba? Natatandaan niyo yung LFS, Yung sa Sir Bon? labor force. From central office nanggagaling yung sample. Oo. Okay, so Okay, so medyo masalimuot So sa ating mga tagapakinig sa Radyo Guagua 99.9 at saka yung mga followers natin sa Facebook yung live streaming natin. So para dun sa mga establishment na meron po nakaka-encounter po ng ganitong mga survey, wag po kayong mahihiya kung may mga katanungan po kayo. Pwede po natin sagutin yan sa abot ng ating makakaya. And also, parati po namin sinasabi sa inyo na hindi po kayo dapat mag-worry, mag-alala kasi ito po pinapahintulutan ng ating batas
na under Republic Act 10625 na statistical data po ito ng ating gobyerno na kailangan po ating sagutin upang makatulong tayo sa ating ekonomiya. No? Sir Irving, pag halimbawa, doon sa mga establishment na ganun, pwede bang halimbawa, pwede ba akong tumanggi? Halimbawa, yung establishment, sabi niya, ayokong sagutin yan. Pwede po ba yon na ano? Hindi po pwede kasi nasa batas na lahat ng masasample ng survey ng PSA are required to give truthful and accurate data. So itong mga establishment na to, very aware naman ba sila, Sir Bing, na meron tayong ganitong Yes. batas na... Magiging aware sila kasi pag na-receive nila yung hard Okay, copy, yun. mayroon agad dito na portion ng basis, yung unang paragraph na kung saan sinasaad na si PSA ay nagkakandak ng SPBI. So, kapag ikaw ay tumanggi, meron tayong mga protocol sa pagtanggi, di ba, Sir Bon? Okay. Una, first notice. Mhm. So, within 10 days, that masagot. Tapos, second notice, third notice, final notice. Kapag hindi pa rin sumagot si establishment, lahat ng evidences, i-forward dun sa Office of the Provincial Prosecutor. Okay. So, kung nagbabasa kayo ng mga balita noong 2007, Mhm. may tumanggi nun sa survey. So, may doon, may article tayo sa Google na kailangan sumagot siya. Alam ko na demanda siya. Okay. Yun. So kailangan kung siguro Hihintayin mo pa bang mademanda ka? Ang harmless nga ng survey kasi nga confidential at hindi pwedeng gamitin sa taxation to. hindi pwede. Definitely hindi. Ganun ang sinasabi natin Ano sa lang ating siya? mga sample establishment. Halimbawa, sir, pwede bang gamitin ng dun sa halimbawa Sa BIR? BIR? Hindi po. Okay. Kasi ito, Yung mga nagtatrabaho, baka walang singilin sila bearing- ng BIR, sir. hindi pa. Walang bearing to sa pag ginamit sa BIR. Kasi nandun din sa batas na hindi pwedeng gamitin sa taxation yung PSA survey. Okay. Ibang batas yung sinusunod doon. Sige. Okay, So meaning protected talaga itong mga Oo, establishment. Kahit na protektado magbigay talaga, sila sir. ng mga information na nasa form, yung mga ginagamit nating survey form. Imaginein mo na lang, sorry Chris. Sige Imaginein mo na lang, magpapakahirap kang umattend sa sa hearing para lang mapasagot yung establishment. Where in fact, pwede naman silang sumagot with the enumerators para po, kumbaga mabilis na lang yung natin. Opo. May Yung tsaka may flow mga ng record data, naman yung yung mga gathering. ating di ba? Usually, Sir Irving, sa experience mo, sino-sino yung mga departments sa isang establishment ang sumasagot ng mga questionnaire na yan? Anong departamento? Mainly sir, dalawa. Yung, Una, yung Human Resource HR. Department, HR. Pangalawa, yung sa accounting or sa finance department. ano yung kinukuha natin pag halimbawa sa HR department? Yung Sa HR department, kinukuha natin sir yung total employment by classification. ibig sabihin. Halimbawa, yung manager and executives. Okay. Isang Pati yun. yun. Yes. So, bibilangin natin yung mga manager, Yes mga po. supervisor. Yes, sir. Ilalagay natin kung ilan yung Kasama ba dyan yung yung sex niya, male, female? Hindi po. Total Bilang lang. di ba? Yes, sir. So, from there, talagang makikita na natin na total lang ang kailangan natin ilan yung manager. Tsaka hindi natin tatanong kung sino-sino yung mga manager. Hindi natin, walang pangalan. Walang pangalan. pangalan. ang Purely nakalagay dyan. lang, number Number lang, lang. figures lang Oo. yung kailangan. So napakadali Kung lang pala. halimbawa, sir. ang nilagay niya, 20 ang supervisor, malalaman ba natin kung sino si Juan de la Cruz doon sa 20? Hindi, Di ba hindi? Number. So, ganun po ka-confidential yung ating information. Figures lang po yung pinapalabas na ibibigay nyo sa amin with no particular sa isang tao. Hindi po natin ilalagay dyan si Juan de la Cruz, si Maria Santos, di ba? Si Edgar Katipunan, ganun. Wala pong ganun nakalagay Yes. na pangalan. So, figure lang ang natin. Pero pagdating sa accounting, Sir Bing, pag sabi mo kanina, HR at saka sa accounting department. Sa accounting department, ano naman yung kinukuha natin? Sa accounting, sir, yung kanilang total compensation. Halimbawa, si manager, ilan yung compensation nila. Si other employees, production or other employees na classified
sa questionnaire natin, kinukuha natin yung kanilang total salary per month. So ito, kabuuan na po lahat ng empleyado? Empleyado, yes. Okay. Sir Elvin, nanghihingi ka ng ano dyan, salaries dyan, baka doon ako matax. Hindi po. That is the design of the questionnaire. Okay. So, Ever since ganyan na yung ano. sige po, para if ever, Sir Bon, na mabigyan natin ng idea, baka merong biglang bagong sample na dahil nga dumagdag yung mga sample. Ilang pages po ba yung questionnaire natin para baka yung iba matakot na? Yes, sir. 4 pages po ito, Sir Chris. Parang booklet type po siya. Yes po. Una yung cover page, tapos meron tayong guide dito, yung Okay, so yung parang definition nandito na rin naman po. Okay. Tapos yung sa third page, yung pinaka-importante, yung current data na kinukuha natin. Okay. So, nakalagay dito Plus Sir yung Elvin. sa last, ano. So, kung titignan ko itong questionnaire, nakalagay dito may first, second, and third month. Ano po bang ibig sabihin nun? Sa reference period po yan, halimbawa, sa second quarter na tayo niyan, di ba, Sir Bon? Okay. Sa June na kasi ngayon eh. So, pag natapos ang June, doon na mag-start yung pagkuha ng data. So, pero sa PSA Pampanga kasi sinusunod natin yung timetable. So, sa June, third week ng June, nagdi-distribute na kami. Okay. So, yung kinukuha nun sa kung second quarter ng 2021, yung first month nun, which is April. April, May, tsaka June. Doon sa first to third month. Ibig sabihin, sir, yung kung quarterly yan, yung unang tatlong buwan ang kinukuha Ng natin. year, reference year po. Kung halimbawa, nasa first quarter tayo ng 2022, so anong mga particular na buwan ang kasali dyan sa Nung questionnaire natin? first quarter, Sir, January, February, tsaka March 2022. Yung tatlo lang. Yes po. So, tapos, kukolektahin yan ng mga, kailan nila kukolektahin yan? Halimbawa, binigyan nyo ako ng ganito, kailan ko yan dapat, ipapasa sa Yes. PSA? Kung na-distribute siya, for example, Yes. noong... Halimbawa, nung June 1, June 1. may na-receive akong ganito. Yes. Meron Halimbawa bang lang po. deadline nito or kung kailan ko gustong sagutin, sir? Hindi po. Ang sir, ang QSPBI and any other survey, usually, lahat po yon 10 days lang yung sa establishment, no? Okay, 2 weeks, kumbaga. Especially QSPBI na lang, sige, para di tayo magkamali. Sa QSPBI, talagang 10 days lang po yung inaalaw para magsagot yung establishment. Pero pwede po ba kung tumawad doon? Halimbawa, kasi nataon sa BIR, Yes, sir, na madami kaming ginagawa. na-experience Pwede po ba namin kaming, yan. yung Pwede naman pong mag-request magsabi ng or extension request, yes, na extension kasi nga hindi lang naman PSA ang sa part ng establishment, PSA ang kanilang sinasagutan. At trabaho. Noong April lalo na, sir, nahirapan tayo, no? Oo, dami. Nagpa-file ng ITR. ITR. April ba, sir? Yes, nung para sa year 2021. ITR. So nung April this year, yung mga sample namin, naging sila ng extension. So normally, gaano katagal itong extension, sir, na binibigay natin sa kanila? Kung, ganun nga, na meron silang valid reason na... Yes, sir. Halimbawa, Sir Irving, kagaya na sinabi ni Sir Chris dito na extension. Halimbawa, pwede bang sa December ko na lang yan, yung sagutin, gano'n na Hindi po. Hindi po pwedeng magtagal yung extension. Kailangan, kung hingi man kayo extension, maximum of 2 weeks na lang. At the most, sir, mga ilan yung extension na pwede 2 weeks. nating ibigay 2 weeks, sa ating sir. mga respondent? 2 weeks po. 2 weeks po. So, that would take about 2 weeks, then mga 20 days. Almost 1 month na sa 1 kanila yung month. questionnaire. Almost nun. 1 month. So, ibibigay na natin. So, sagad na po yun. Yes. May ample time na silang sagutan talaga yung question. So, pero may mga sample tayo na sir, na So, kung halimbawa, maaga sumasagot. nanghingi ako ng extension, may nabanggit ka kanina na may mga first notice, second notice. Kapag halimbawa ba, humingi ako ng additional 1 week na extension dun sa after 10 days, manonotice po ba ako? Baka naman ididemanda ako, sir. Kailangan ko na po bang matakot? Ganon, hindi. Sa Pampanga po, sa Pampanga na lang, para kasi sa ibang province hindi natin alam yung ginagawa nila. Sa Pampanga kasi, sir, kapag naghingi na extension, hindi natin binibigyan ng first notice. Pero supposed to be
may notice na siya. Oo. Kasi yun yung nasa protocol. Mhm. Pero kapag ka nga sure naman tayong sasagot sila at kilala na rin naman tayo ng establishment. Nangako, di ba? Yes, nangako sila. Mhm. Tutuparin naman nila yung within 2 weeks. Yun. Minsan So, nga mas naiintindihan maaga naman pa- natin. Pero ang binibigyan talaga ng notice, yung talagang nagre-refuse sa survey. Yung ayaw sumagot. Yes. Okay. So itong notice na ito, sir, paano ba yung way natin na pagbibigay ng notice sa kanila? I-email ba natin sila? I-mail siya. Hard mail. copy. Hard copy, okay. Okay. So, kung ako siguro, hindi ko hindi ko sinasabing pero sa PSC Pampanga, wala pa kaming experience na hinabla namin, wala pa kaming hinabla kasi Ganun. lahat ng sample namin dito sa Pampanga, establishment-based na sample, puro mababait yan, sumasagot po yan, nakukuha naman pakiusapan. May mga paunti-unting humihingi po ng mga extension na pinagbibigyan po namin kasi case-to-case basis naman kasi yan. Kung talagang hindi kakayanin at maraming trabaho, why not, di ba? Kasi for humanitarian consideration, ang ika nga po, Pero, kagaya pong ng naturan ni kapatid na Irving na talagang at the most is 10 days lang. Dapat ay sumasagot na po tayo dun sa bakit po may mga deadline na ganun, Sir Irving? Kaya may deadline, sir, kinocompile po yung data para mabuo yung quarterly national accounts tsaka Ayun. quarterly economic indices. Okay. Mhm. So kapag kasi hindi nabuo yun at mababa yung response rate natin, kailangan epekto po ba? Yes, hindi magiging buo yung natin, sir, mga kinocompile na data. So, ibig sabihin, ganun ka-importante po yung binibigay na data pagdating sa Oo nga, establishment. sir, yun nga sa part nila, baka sa tingin nila, wala lang sa Parang wala yun. lang Pero yung demand, kapag kailangan ng statistics, doon napapasok yung nag-request sa ganitong agency. Diba? So, wala tayong maibibigay on our part kasi kulang yung data. So, sa provincial offices, as responsible unit po sa collection and distribution and collection, tayo yung dapat unang-unang naninigurado na kompleto lahat ng data ng Oo binibigay. nga po. So, Sir Irving, ano ba yung mga agency na interesado dyan sa mga data ng mga na yan, sa QSPBI na yan? Ano ba yung mga Yung sir, attached agency? attached agency tayo sa NEDA. NEDA. Unang-una tayo nagsasabi sa National kanila. Economic and Development Authority, Yes. okay? So, kung halimbawa, anong connection ng NEDA dito? Sila yung sir, di ba, yung nag-release ng final, kapag na-review na nila. Nung na sa, medyo na kasi sa NEDA na yun, iba yung, Napaka-technical kung pag-uusapan natin dito, pero in a layman's kung term, nakikita nyo yung si NEDA Secretary, si Sir Chua. Chua, no? Yes. At saka si Sir Dennis Clear Mapa. So, Ang ating sila, national statistician. Yan. Shoutout po sa Sila- inyo. sila po yung Sir NS po. unang-unang nag-release ng statistics. Pero, And kung may kailangan yung congressman, congresswoman, senado, office of the president, vice president, yes. pwede silang maghingi ng datas kung meron tayong datas. Pero ano yung parang pinaka nito, sir? Yung parang significance ng data na na-collect natin. For policy making. Yun. So, Yun yun, yung ganun po talagang- ka-importante yung mga survey, kagaya ng sinasabi natin kahit sa mga ibang survey, Sir Bon, na para sa mga policy maker, maka-create sila ng mga dapat na projects. Tsaka dun sa regarding sa sir, no, medyo matatouch na yung PPA, no, yung provincial product accounts. Oo, So, ayan. another compilation naman yun ng administrative data sa mga munisipyo. And So, meron tayong city. provincial, meron tayong regional. Yes, sir. Sa regional, Meron GRDP tayong yung, national. yes, GRDP. Sa Yes. national, GDP yung tawag sa ganun. Gross So, medyo national. yun, technical. Pero, ang demand ng data with regards to sa atin nga sa statistics natin, malaki talaga. Hindi lang natin sila nakakasalamuha face to face, pero may mga naghihintay ng data ng PSA. Oo. So, May nakaantabay na agad, Oo, sir. di ba? Lalo na Kagaya yung nung labor force, sir, yung Yung data sa CPI, di ba? Yung Yan, sa CPI, Oo. yung Every month inaantabayanan ng ating mga mga kung tumaas bumaba. buong bansa yung nakatutok sila dun sa inflation rate. Yes. Magkano ba ang inflation rate for the Oo month nga. of June? Ayun, Paano mga ganun. mako-compile or makokompleto yung data?
makakapagbigay ka ng data kung sa on your part pa lang naman po is kulang na. Yes po. So, ganun ka-importante yung inyong response po. Parang ang ano Sir Bon, no, kunwari naging sample ka, 'di ba? Magiging part ka ng Yes, pag-create yes, ng yes. policy or ng Hindi mo ramdam, pero ma-epekto Oo. sa'yo yun. Yes Kasi po. yung policy makikreate sa isang area is apektado ka doon Yes po. sigurado. Oo, sigurado. And for sure naman ang gagawin ng ating mga policy makers is hindi naman against sigurado dun sa Ay, isang hindi. ah, Syempre, mga policies, For programs improvement, yan. Yes for po. life, for For all. improvement ng Yes ano, po. ating Ganun po mga improvement ng Quality of negosyo. life. Kasi ano yan chain reaction kasi yan Kapag maganda ang negosyo, ibig sabihin, marami ang makikinabang dyan. Halimbawa, marami ang magkakaroon ng trabaho. 'Di ba? Yes po. Maraming employment, 'di ba? Tataas ang ating employment rate. Yes, sir. Kapag tumaas ang employment rate natin, syempre may trabaho, magkakaroon ng opportunities yung mga nagtatrabaho na makabili ng kanilang mga pangangailangan, basic needs. So, anong ibig sabihin nun? Mababawasan yung bababa ang Poverty rate. Poverty Yes. rate, So, 'di ba? Kasi sumusweldo na sila eh. Yes po. Kung mababa ang poverty, ibig sabihin nun, merong savings yung mga tao, Tama. 'di ba? Magkakaroon sila ng mga Wala kasi akong savings. 'Di ba? Wala daw savings si Sir. Oo, hindi. Kasi nabibili na Ako nila din. yung gusto nila. May may naiiwan sa naiipon kanila. na. Yes po, oo. Kapag may savings, ibig sabihin, iikot ang pera. Yes. 'Di ba? Iikot ang pera. Bibili yan ng kung ano-ano. At saka sir, yung sa nakipag-meeting kami doon sa Subic Clark Alliance for Development. Yes. So nag-request po sila ng data sa atin. Which is, sila, may mga company daw na gustong magtayo ng Negosyo. kaso walang basis Oo. yung sa kanilang research. Yung Para magtayo muna sila, magkakandak sila ng research. Kaso nga sa kanilang research, walang data. na So yung importance ng data doon pumapasok. ayun nga. Yun yung magiging basis nila. Halimbawa, marami ng nagbo-boom dito. Magtayo tayo din tayo dito ng negosyo sa ganito. Ano ba ang kailangan sa isang particular na place na to, 'di ba? Yes. Ano ba ang kailangan ng mga tao dito? Feasibility study. Feasibility Yun, kayo study iniisip. muna, 'di Parang ba? sa ano? So granted, ayun nga, kagaya ng parang yan, may mga connect yan, mga chain reaction yan. Interesado silang magtayo ng mga Yung mga negosyo dito. private Mag-invest sila, entities, yes. investment. O kapag may investment, nakapag-invest sila dito, sino yung kukunin nilang mga empleyado, mga trabahador? Yung mga nandun din, sir. Local, di ba? Tapos sa local, gusto rin nila ng statistics doon sa lahat ng gumagraduate and then their courses. Kaso wala nga yung PSA. Oo. So, sa sa ibang agency na siya. Tapos, yun namang currently na market ng mga mag-a-apply doon, Oo. gusto rin nilang i-identify para ma-match yung gumraduate sa kanilang papasukan trabaho. O, syempre, kasi, kailangan, Ganun yung mga na-raise nilang as concern yung sa amin. kung gagawa ka ng feasibility study o magtatayo ka na, mag-i-invest ka dyan, gusto kong gumawa ng isang factory na electronics. Syempre, kailangan, yung mga manpower mo dyan, alam mo na agad, na yung kukunin mo ay yung mga graduate Related ng mga sa IT, yung yes, mga gano'n, di ba? electronics. Related sa computer. Yes. Hindi ka naman kukuha ng construction worker lang. Siguro, kung ang tatayo mo dyan is construction firm, marami kang may employ na mga laborer, di ba? Manpower pa Yes rin, po. di ba? So, depende yon. So, yun ang kagandahan, kainaman po ng marami tayong data. So, it's a chain reaction po. Paulit-ulit ko po sinasabi ito. Lahat po ito damay-damay na. Kung halimbawa po, yung tulungan po ninyo sa aming mga statistical inquiries, malaki po ang naidudulot na pakinabang niyan, hindi lang po sa establishment, sa kabuuan po ng ating bansa. Nakakatulong po kayo. Kasi malalaman po nila dito kung ano po yung mga establishment na talagang kumikita. 'Di ba? Ano po ba yung mga, or baka may nakita ang ating gobyerno dito? Anong pandemic pala, bumagsak ang ating Yes, sir. During pandemic, hindi nag-stop yung ating paggawa ng surveys. Surveys. hindi po nag-stop Nung yun. nag-resume lang yon nung natanggal na yung lockdown, nationwide Oo. lockdown. Pero yung series ng data natin, hindi dapat napuputol yun. Kasi
Bumaba ang ating GDP doon, di ba, yes, Sir opo, Irving, noong bumagsak na. 2020. Dahil sa pandemya. Pandemic, noong 2020 and particularly 2021, magkasunod na year yan. Bumaba yung ating GDP noon. Opo. Kasi anong ginawa ng ating gobyerno? 'Di ba? Gumawa Nagkaroon sila ng ng palisiya. release ng Pinautang nila yung mga private Negosyante. business Yes po. para makabangon sila. May mga stimulus, So kung hindi nalaman ng ating gobyerno na at dami pa lang nalugi ng pandemic. Yes po. 'Di ba? Meron tayong data. Ito pala mga establishment na ito nagsipagsara-sara nung pandemic. So, importante talaga na sumagot po tayo ng tama dun sa ating mga statistical inquiries para na-inform natin ang ating gobyerno na ganito na po ang kalagayan ng ating pangninegosyo ngayon, kalakalan. So hindi lang yun, Sir Bon, akala kasi ng iba na mga business pakakala nilang basta na lang sila binigyan ng tulong na walang basis. So syempre po, yung mga data dapat may maging basehan din ng ating gobyerno bakit kailangan silang tulungan. So hindi lang napapansin yun ng mga establishment na dahil din sa mga information or data na binibigay nila. Tama. Kaya sila nabibigyan din ng tulong. 'Di ba? Maraming nagsara. Maraming nawala ng trabaho. Anong ginawa ng Department of Labor and Employment? DOLE. Nagbigay sila ng dole out na tulong, ayuda doon sa ating mga employees na nawalan ng trabaho, naapektuhan ng COVID na pandemic na yan. So, ganun po ka-importante, ganun po kahalaga yung mga data na inaano po natin dito, pinag-uusapan po natin dito. Hindi lang po yan basta-basta figure, the numbers speaks for themselves. Kasi kung titignan mo, hindi mo naman yan i-interview yung lahat ng tao. Yes po. Tsaka, diba? Imagine, Survey Sir Bon, kasi siya. Survey kasi so, siya. pag survey, represented yung lahat. Hindi lahat kukunin. Hindi kung isang tao lang ay isa lang yan, hindi po paano natin papansinin yan? Hindi. Meron yung representation. Meron tayong sampling may mga ginagamit para ma-represent lahat ng expansion members factor ng na. Ibig sabihin, kung isang taong ito nagtatrabaho sa construction, nawalan ng trabaho, ilan kayang Juan de la Cruz ang nawalan ng trabaho sa panahong ito? 'Di ba? So, nalalaman niya ng ating gobyerno. At from there, gumagawa sila ng mga pamamaraan, programa para matulungan naman. Yes po. Kasi at the end of the day, gobyerno pa rin po ang tutulong sa atin. Kung halimbawa po kung ano man po ang mangyari sa ating ekonomiya, sa ating mga buhay-buhay, na sinasabi natin, kung minsan yung ibang tao, sabi niya, wala naman akong pakinabang diyan sa gobyerno. Mali po ang kaisipang yun. Lahat po ng tinatamasa natin ngayon, yung daan, yung mga facilities, infrastructure ng ating gobyerno, nanggaling po yan doon sa mga data binibigay nyo po sa PSA na ginagamit naman ng ating gobyerno para makapagawa po o makapag-create ng programang makabuluhan. Yung resources po ng ating gobyerno, doon ida-divert po sa ating mga infrastructure, mga programa, basic health services sa ating mga public, yung mga nangangailangan, yung mga gamot, pang-ospital, lahat-lahat po yan, kasama po yan lahat. Hindi lang po yan gumagawa ng programa ang ating gobyerno ng out of nowhere, di ba? May mga data po tayo. Kailangan may data muna. May mga data po tayo. So, sinasabi po namin dito na paulit-ulit, kami tatlo ni sa kapatid na Irving at saka si Sir Chris na napaka-importante po ng data na ibibigay nyo o yung mga pagsagot po ninyo sa amin. Tinatawagan po namin ng atensyon ng mga ating mga sample establishment, yung hindi pa po nakapag-submit o nakapag-submit ng kanilang mga survey questionnaire. Sana po patuloyin nyo po yung aming mga data collector sa inyong mga tanggapan, mga opisina ninyo para sumagot po kayo ng tama dun sa ating mga statistical inquiries na sa QSPB, yung Quarterly Survey on Philippine Business and Industry. So, okay? So, Sir Irving, meron ka pa pang inhandang balita ko, may mga mode of data collection tayo na ginagamit dyan sa questionnaire na yan, sir. Yes, sir. Meron tayong unang mode, yung hard copy. Ito po, physical questionnaire. Pangalawa, yung scan copy. Pinapadala sa email. Dalawa yung scan copy, either PDF file or Excel file. Tapos, yung last nating mode, yung sa online facility for establishments. So, sa tatlong sinabi mo, sir, alin yung pinaka, madali dun sa pamamaraan, dun tatlong, na yon, pamamaraan ng data collection natin?
Ang easiest way doon, sir, yung sa online. Yes. Online. Yes, sir. Using ano na to, Sir Bon, yung modern technology na, no, na dito mapapakinabangan talaga. Dati Yung- kasi, Sir Irving, pag sinabit natin itong papel na ito doon sa kanila, babalikan natin siya. Ngayon, may mga online. Ano ba yung kainaman ng online na to? Sa online po, kompleto yung datang ilalagay doon. Okay. Kasi sa hard copy, scan copy, minsan kasi na-overlook nila yung isang item. Okay. Sa online, hindi po siya masasave kapag may required May data kulang. field. Okay. Oo. Data Data validation. validation. Naglagay ng ano dyan, yung total of employment, tatanggapin ba yan ng dun sa system? Kung Hindi, sir. Hindi ka makaka-move on sa papunta ng Okay. accounting part kung kulang ang iyong human resource part. Okay, kung Doon sa walang questionnaire. kung may mga walang So yung bawat walang field ba laman. dito parang mandatory dapat? Yes. Meron bang markings yun na parang may asterisk? Ito May red mandatory. siyang asterisk. Okay. Hindi ka makaka-move on doon kapag wala ka nilagay. Okay. So kagaya siya ng mga ibang Sir Bon, system na talagang kung hindi mo pinrovide yung information na yun, hindi ka makakapag-proceed sa next na Parang sa Google Data Form, item. nagre-reg. Okay. Okay. So, kaya pala hanggang ngayon hindi pa ako nakakapag-move on. Para kasi may mga kulang pa. Ibig sabihin may Sa kulang na questionnaire data. na. Sa tao din kapag may kulang parang hindi ka Hindi ka makapag-move makapag-move on. on. Yan, sir. So, may hugot na naman. Ang oras natin is 10:48 ng umaga. Kapatid ni Irving, pause muna tayo ng konti dyan. Mamaya meron pa tayong ipipresent sa ating mga tagapakinig at saka followers dun sa sinasabi nating online accomplishing ng questionnaire. Yes, sir. Okay, so for the meantime, break muna tayo ng 5 minutes and then balik tayo sa ere. Okay? Ang magparehistro, importante talaga.
Sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Pwede bang malaman ko ang tunay na pangalan mo? Ang ganda mo kasi sa picture mo, gandang hinahanap ko. Ngunit sabi mo sa akin, hindi mo alam ang lahat sa'yo. Wala ka palang record ng birth certificate mo. Umpisahan mo na ang magparehistro. Importante talaga dahil buhay mo ito. Tanong mo sa kanila, alam nila kung paano. Sa civil registration masasagot. Okay, so Okay, muli po tayo nagbabalik, Sir Bon, sa ating programa. Balik tayo katamong ay Sorry. PSA Talakayan sa Radyo Guagua 99.9 FM. Okay, so ang oras po natin is 10:55 AM, June 3, Friday 2022. So, Sir Chris, bayi tayo balik kitang katamong discussion, ang po kitang presentation ng Sir Irving or kitang demonstration na rin kaya katamong followers kayong opisina, mag-chat la, magpa-shoutout la. Umpisan mo, Sir Chris. Yes po. Sir Bon, syempre po, i-shoutout tala rin kaya katamong abe king obra. Syempre po, Ma'am Angie. Good morning po, Ma'am Angie, Sir Herman. And syempre po ring abe tamo po, abe yung Sir Bon king SS2. Good morning po kaya kayo. Shout out ngan po, Sir Bon. And syempre po ding abe tapa king ding SA NJO. Si Sir Bon po kakilala longan talaga din. Tunggal-tunggalan na lang po siguradong i-greet. Pero i-greet ko na natin po rin king ABME King Lalam. Syempre po ding ABME King Admin, Sir Mark Ma'am Deng, Ma'am Marge, and Ma'am Lizelle, and then King Philsis po. Good morning, Sir Nick and Sir Bry, Ma'am Mariel, Ma'am Cams, and Ma'am Ses. And syempre po, karing Philsis registration team po, na at yung karing field king kasalukuyan. Kayo po, good morning kaya kayo, and good luck king registration tamo po today. Hopefully makadakal tamo pong rehistro. Po, and mimingat po lagi king pag-conduct tamo pong registration king field. Sir Bon. Okay. So, thank you, Sir Chris. It's my turn. So, shout out po ka rin kay Abe ako king Provincial Statistical Office po ng PSA Pampanga, headed by our Malagu, magandang si Ma'am Maria Virginia R. Olbenya, Ma'am Angie, si Sir Herman, tapos yung aking mga kasamahan na SS2, si Ma'am Ann. Shoutout po sa inyo, hingat po kayo sa pagpipild po, supervise si Ma'am Mia, si Ma'am Jo, si Ma'am Cynthia, yung ating mga statistical analyst, si Tata Lines, si shoutout kay Jill, shoutout din kay Miss Lizelle, ingatan mo yung baby mo. So, malapit na kang mga anak. Shoutout sa inyo. And si kasamang Irving andito, si Miss Rain na nasa supervision ng NDHS kasalukuyan. Shoutout sa iyo, Be. Ingat ka. Medyo umuulan. Mainit, umuulan. So, uso po ang sakit ngayon. So, mag-ingat po tayo. Bawal magkasakit. Ika nga, sabi. So, sa mga COSW po natin. Ay, nakalimutan ko pala si Miss Jamie. Hi, Miss Jamie. Tapos si Miss Laika, yung ating RO1 sa Civil Registration Department. Yung sa natin, yung mga COSW natin, si Sir Jen, si Ma'am Ira, si Sir Otep, andyan din si Ma'am Mitch, sino pa? Ma'am, sino pa ba? Sino pa yung nakalimutan ko? Yung ating mga
yung taga Unisys, yung ating encoders, si Kim, shoutout kay Kim, shoutout din kay Risa, tsaka kay Rona. Sino pa? Yung ating mga data collectors ng QSPBI, topic natin ngayon, si Kate at tsaka si Vanessa. So, thank you. Pagbutihin pa ninyo lalo ang inyong mga pagkokolekta, yung ating mga trabaho, para marami tayo tumaas pa ang ating collection rate o yung mga response rates from our establishment. Also, shout out sa ating mga data collectors sa agriculture, si Nada, si JJ, si Ferdy, si June, si Contessa at saka si Donna. Ayan, ang ating mga magigiting na data collector sa agriculture, Shout out din sa ating mga LFS data collector sa labor force. Yung shout out din sa ating mga ASPBI. Yes. Na SR natin, marami kayo. There's too many of you. Hindi ko kayo papangalanan ng isa-isa. So, shout out sa inyo at mag-iingat kayo lagi. Importante ang kalusugan, yung health natin kaysa sa trabaho, kasi kung kapag nagkasakit ka, kulang pa yung sweldo mo sa pero sinasabi ko, gawin natin ang tama ang ating trabaho kasi trabaho natin yan ang magiging bread and butter natin, kaya pag-usayan natin. So, sino pa ba? May nakalimutan pa ba akong shout out na yung taga-region, Oh, yes, yung mga po. taga-region, ang ating OYC Regional Director, ang ating OYC SOCD, si Ma'am Arlene Torico, yung OYC SOCD natin, ang ating Regional Director, si Ma'am Arlene Divino, yung ating Chief ng CRASD, si Ma'am Elna. Hi Ma'am Elna, si Ma'am Weng, si Ma'am Shayan, si Papa Chups. Papa Chups. Kasama namin last May 26 May 26 nag-mobile registration kami dito sa may Santa Ines. Hello po sa inyo, shout out po sa inyo. At sino pa? Lahat ng taga-regional office, shout out din sa bago naming apo, mula kay Joy, kay Kitty Joy, at saka kay Bapang Lawrence David Dimaon, okay? So, congratulations sa inyong bagong baby. So, may mga lumalaki na naman ang ating pamilya, si baby Ampilo. Okay? So, shout out kay baby Ampilo. So, sa aking mga kapatid, sisters, at saka, nga pala, nakita ko na naman yung natin, yung suki natin sa palengke nung isang araw, nagpapabatid. Siya na naman, daw, sir. shout out na naman dun sa ating mga nagtitinda ng gulay dyan sa palengke, yung mga nagtitinda ng Baguio vegetable na gulay. Shout out. Nakikinig daw po sila araw-araw dito sa Radyo Guagua 99.9 FM, So, sir, sabi niya, nakarinig ko na sinout out mo ako. Shout out ulit sa iyo, Joy. Shout out sa iyo at saka yung sa mga katabi mo diyan, kina Ate Belen, yung mga nagtitinda ng itlog, nagtitinda ng mani diyan. So lahat ng nagtitinda diyan sa palengke ng Guagua, shout out po sa inyo. So ang dami-dami po ninyo, hindi ko na po kayo mabanggit na isa-isa. Okay? So kapatid na Irving, kayo po. Shout out po, baka may more gusto po kayong batiin. Nasabi niyo na, sir. Lahat ba nasabi ko na? So, pasensya na po kayo. So, ayan. So, magbabalik tayo dito sa ating discussion. Ito yung nasa last part na tayo na kung saan merong i-demonstrate sa atin ang kapatid ni Irving. Doon sa sinasabi niya, kasi tatlong mode of, data collection, di po ba? Ang sinasabi natin. Meron tayong hard copy, tapos meron tayong soft copy, and then, yung sa Excel file, Tapos meron tayong yung OFE na sinasabi natin, Sir Irving. Ito yung yung sa online nito, yes, di ba? Online facility for establishments. Ayun, okay. Para masagutan po nila yung QSPBI without the hard copy. Mm-hmm. Okay. So, RV, pwede ba nating i-post yan sa Okay. Hindi, kailangan i-play mo na yung Okay. So, Okay, magpe-play tayo niyan, sir, ng AVP. Tama po. Okay. Okay, sige. So, yan po. Magpe-play po kami ng AVP para Okay, meron tayong audio-video presentation na ihinanda ang ating kapatid na Irving.
The PhilSys QR Code Verification System is a website allowing the easy authentication of a PhilID cardholder's identification through the ID's QR code. Through the website verify.philsys.gov.ph, the PhilSys QR Code Verification System can be accessed using any computer or smart device with a camera and internet browser and connection. When using a desktop, Wala ka palang record ng birth certificate mo. Questionnaire. The Quarterly Survey of Philippine Business and Industry, or QSBBI. Tutorial for accomplishing online QSBBI questionnaire. The Philippine Statistics Authority, or PSA, is the central statistical authority of the Philippine government on primary data collection through surveys and other data collection methods. One of the surveys conducted by the PSA is the Quarterly Survey of Philippine Business and Industry, or QSBBI, which aims to collect information on employment, compensation, value of production, revenue, inventories, and capacity utilization. To facilitate faster collection of data from QSBBI sample establishments, the PSA developed the system for the online accomplishment and submission of questionnaire. The online questionnaire allows the sample establishments to encode the information asked in the QSBBI questionnaire and submit this information online to PSA, anytime and anywhere. The QSBBI online questionnaire can be accessed in the new QSBBI online facility for establishments, or QSBBI OFE. To access the online QSBBI questionnaire, just follow these 3 simple steps. Step 1. Register. Step 2. Accomplish. And Step 3. Submit. Step 1. Register. To register, open a web browser and type https://qsbbi.psa.gov.ph. Then, click on the Register an Account button. Copy your 14-digit establishment control number, or ECN, which is found in the address stub of the QSBBI physical questionnaire, sent to you by a PSA representative. Supply your email address. Then, click the Register Account button. Your password is sent to you through the email address. You will use this password to access the survey questionnaire. You are now officially registered to our system. Step 2. Accomplish the QSBBI form. To accomplish the QSBBI questionnaire, return to login page of the online facility. Log in your username or the 14-digit ECN assigned to the establishment. Enter your password and click the Login button. Click the questionnaire module and select the quarter that corresponds to the survey round. Fill out all data items displayed on the screen. These data items are employment, compensation,
Value of production. Total revenue or sales. Total inventory. Capacity utilization. Remarks. Then fill out the certification portion of the questionnaire. Tick the confirmation box at the lower portion of the questionnaire. Step 3. Submit. To submit, just click the Submit button after encoding all the needed entries, certification, and confirmation box portion of the questionnaire. The submitted data will be stored in the secured PSA server. An acknowledgement letter will be sent to you through the email that you provided when you registered. The data submitted online can be saved and kept by the sample establishment for future reference. While on the part of PSA, data collection cost will be reduced. Other modules in the system that can be utilized by sample respondents are the following. About QSBBI. Statistics. Account. Frequently asked questions. Help. Virtual assistant. About QSBBI module. This module provides information on the survey and the results of the national accounts. The sample establishment may also download survey forms with different formats. Statistics module. This type of module provides a graphical or tabular presentation of the submitted data of the respondents. Account module informs the sample establishments of the history of their submission. Also, the sample respondents may provide feedback about QSBBI operation and system. Frequently asked questions or FAQs displays the commonly questions asked. Help module guides the respondents in accessing the system. Virtual assistant answers the questions and queries of the sample respondents through Messenger. Let's register to the QSBBI online facility for establishments for timely submission of data. Register now! Please visit our website, like us on Facebook, and follow us on Twitter. Thank you! Okay, so yun, napanood po natin yung audio video presentation ng how to accomplish yung online questionnaire dun sa QSBBI. Sir Irving, gaano ka-secure itong yung pag-administer nila online? How secure the establishment, yung mga data nila? Kung halimbawa, sasagot ako, I opt to answer the questionnaire online. So how secure is the system yung ng online OFE? Sa OFE po kasi meron tayong account tsaka password na ginagamit. So Okay. pag hindi alam ng ibang tao yon, never nilang magigess yung ECN at password na ginagamit. Which is napakahaba ng pag sinabi nating ECN, yung pinakita kanina, ano pa yung ECN stands for? Establishment Control Number. Yun.
So, ang magbibigay nun ang PSA po. PSA. So, kung hindi ka connected dun sa establishment, so, wala kang magiging access dun sa, ano na yun, sa OFE na yon. Tama po ba? Yes, sir. Kasi Kasi hindi mo alam yung ECN. Kailangan mong mag-login using the ECN plus yung password na binigay doon sa registered email natin sa Oo. office. So, yung password, provide ng PSA. PSA po yun. So, kung hindi mo alam yung ECN ng establishment ninyo, so, there's no way na makakapasok ka dun sa ano na yon. Yes, sir. Mapupuntahan mo yung data nila, ma-record nila. So, maganda yung ano natin. So, Sir Chris, meron ka Yung mga ganito sir, like for example yung password, no? So, ito bang password na ito, may capability ba si establishment na palitan siya if gusto niyang Yes. palitan yung kanyang Yes. password? Okay. Pwede So, siyang mag-request ng reset doon sa pero OFE. hindi sila yung mag-answer, no? Ipapa-reset lang nila yung Yes, hindi sila password. gagawa ng password. Ah, Sa okay. atin magagaling yung Yeah. Sir Irving, kung halimbawa, first quarter, sumagot ako dyan sa online na yan. And then sa second quarter, another password niya naman ba? Or another account ang gagamitin ko? Or Same pa rin po, sir. Quarterly, paano yung ano? Same pa rin. Kung ano yung naka-register email nyo, tsaka ECN, yung ECN hindi po nagbabago. Oo. So, kung ano yung ginamit kong first quarter na ECN, Yun din yung... ibig mo sabihin, sir, yung ECN ng isang establishment ko is permanent na yon. Yes, Hindi yun sir. pwedeng mabago. Yes, forever na yung ECN nyo. Okay. So, kapag ang establishment control number ng isang sample establishment natin, kahit na ilang taon pa yan, hindi yan napapalitan. Kahit na mag-update sila ng mag-update ng mga records nila. Yes, sir. So, yun pa rin ang permanent Parang na yun talaga na yung yan. pinaka-identification nila sa system. Pero yung yung password, Manggagaling sa email ng PSA. yes. Mag-i-email sila sa inyong registered email para doon yung makikita yung password. So, kung halimbawa, sir, first quarter ang ginamit ng password is ito. Second quarter, iba na naman po ba? O same password? Same dapat. Kapag iniba mo yung password without changing or without requesting sa PSA, hindi ka makaka-login dun Ayun. sa... So, yung security. Yes yung po. security ng natin, yung system natin dun sa OFE, maganda kasi manggagaling sa iba yung Sa magiging PSA. passcode mo. Yes. Sa PSA talaga. PSA, diretso sa inyo. Diretso dun sa taong dun sa Nagsasagot. lahat po ba pwede? Halimbawa, si accountant ngayon, sa next time si HR ang gagawa ng pwede po ba 'yun? Allowed po ba dun sa system? Kailangan po pag in-access yung OFE, kompleto yung datang hawak nyo. Kasi po, kailangan ma-submit din yung data para maka-receive kayo ng acknowledgement na tapos na kayo sa QSPBI. Halimbawa, Sir Irving, Kapag- ito yung may mga cases kasi na baka mataon na naka-maternity leave yung gumagawa. Kahit sino ba doon sa pwedeng i-access yung OFE na yan or meron lang talagang authorized person? May authorized person po, pero in case kung naka-maternity leave, nasa company na owner, manager na yon kung ibibigay niya dun sa kapalit. yung password Basta, and yung ECN. yes, importante masagutan. Mm-mm. Kasi kapag naman hindi sila nayari sa QSPBI, yung na-experience natin sa isang sample, di ba? Okay. Hindi siya ma-receive sa central office at hindi siya lalabas sa provincial office. Oo nga. So na-encounter namin yun last year. Last year na so pinipilit ng isang establishment natin na sample na talagang sumagot na siya online. So we are thankful for that kasi talagang pinapatronize nila yung OFE yung natin. Kaso ang problema pala, hindi pala nila na-save or tsaka na-submit yung button na submit. Submit sa So, ilalim. akala nila, yun na yun. Kapag nag-online sila, as they, nagka-type silang ganon, dire-diretso na. Hindi po. Kailangan, may pipindutin ka pa doon. May ititik ka sa lower left na sinecertify mo na kompleto yung data mo. Tapos, Before mo maklik si submit. isa-submit mo siya. Oo. Kasi mo masasubmit yun without clicking the tick. Normally, ganun siya, Sir Bon. Yung parang sa mga privacy notice na mag-check ka mo. Sa PhilSys, ganun siya. Pag hindi mo chinek si privacy notice, hindi mo mako-continue yung system. So, parang ganun yung niya.
concept maganda. May mga security kasi yung OFE na to. And also, yung security yang ginawa hindi para sa PSA, ginawa yan para sa mga establishment talaga, para maprotektahan, para masiguro po natin na talagang lahat po ng data ipapasok nyo dyan, kayo lang po ang makaka-access niyan. Isang tao lang po ang makaka-access niyan. Ang PSA po, sa part po namin, hindi po namin ma-access yan kasi hindi po namin alam yung password na binigay sa inyo. Ano po, ang makaka-access lang po niyan, ang central office at kayo. So, sa part po ng PSA Pampanga, PSA Region 3, hindi natin ma-access yan, di ba? Kasi, sila lang po ang nagbigay ng at kayo lang po may alam ng password niya. Dapat hindi po yan pinapaalam sa ibang member ng ating sa opisina kasi kayo lang po dapat ang nakaka-access ng account ninyo dun sa OFE na yon. Yes, okay? po. Ang doon, Sir Bon, kasi if na-access siya ng ibang tao, baka maling data yung i-provide niya. Mapalitan, di ba? Pwede ko siyang, halimbawa, na-access ko, nakita ko yung password ni ma'am. Yes po. Tinandaan ko, in-open ko sa ibang account. Nabuksan ko, pinalitan ko yung mga information. So, magkakaroon na ng hindi magandang implikasyon yon dun sa data natin. Lalo na kung halimbawa, baka binawasan, di ba? Or binawasan yung mga, dinagdagan. O kaya, ginamit, halimbawa, ito pala yung sabi, hindi, ganito pala yung sweldo namin talaga. Bakit ganito? Sir Bon, ano lang yan, tawag dito, theoretical yung tanong. Yes po. Pero, kapag may naka-access, kaya nga ayoko ibigay ECN, ang data na may iwan sa OFE is, hindi na siya pwedeng i-edit. Kapag na-submit nyo na, parang mag-view na lang kayo doon. Wala nang button na so, edit. Wala nang edit. Hindi mo na siya magagalaw. Once ma-submit mo na sa central office. So, napaka-importante talagang nakasubmit ka na agad. Yes, kahit na ma-view yan, hindi mo na yan wala na siyang magagawa. Kahit halimbawa ako mismo sir, nagkamali ako. Paano po ba yung, halimbawa, nagkamali ako, tatawag ako kay Sir Irving na, Sir Irving, yung sinabit ko po sa central office, parang nagkamali po ako. Ano po yung magiging natin doon? Kung case na yon. Ang ganito mangyayari pag na-submit nyo na. Pag na-submit nyo na, pupunta ng central office. Kapag nasa central office, ibabalik nila sa provincial office yun. Pababa. For editing. Via request. Ito, Sir Bing. Hindi. Protocol siya. Okay. Yun yung process flow natin. Kapag online, tas babalik sa atin. Okay po. Kaya nga nagpa-process tayo. I-register muna sa central office. Yes, sir. Okay, yung online. And then, so kapag na-receive doon, niya agad sa akin. Sa province. Sa province. And then si province ang mag-i-edit. Tsaka validate. Kailangan kasi bina-validate yung data. So pag nagkamali kayo, sa pagsagot sa online, at na-submit ko na yung data, i-scan na lang namin yung corrected na data sa questionnaire. So, ibig sabihin, sir, mayroon pa rin paraan. Yes. May way pa rin para ma-rectify yung mali. Halimbawa, nagkamali ako. Ang supposed to be, ang nailagay ko na, ang employee namin is 120, 12 lang ang nailagay ko. Mali siya. Ano siya nun, sir? Kasi wala namang validation dun sa online. Hindi nila nakikita yung possible na Basta may laman entry. Yun, tatanggapin niya. Okay. Ang assumption dun, tama. Sa kanila galing. So, tama yung data. Tama, okay. So, even itong validation niya, sir, for example, number ng personnel yung nagkamali. Number ng personal yung hinihingi pero text yung nilagay nila. Walang ganong validation. Basta may laman yung mismong field na yun. Halimbawa, Sir Irving, ang sinasabi ni Sir Chris siguro dito, 10, tapos TEN ang nilagay. Hindi siya magtutuloy, sir. Okay. Hindi niya i-accept yung hindi number. Kapag kailangan so, number. may validation siya na ganun po. Sa numeric lahat. Numeric. Walang alphanumeric. Numeric lang. Opo. Yung sa words naman, pwede tayo maglagay dun sa remarks. Tatanggapin niya. Kung masipag kayo, pwede kayo maglagay ng pisik. Yun. May pisik kasi dun sa after ng ECN sa address tab. Yung katabi nun na 6 digits, alphanumeric po yun. Pwede mong i-search sa Google, ito pala yung pisik namin. Kasi minsan iba yung nilalagay ni establishment. Tapos sa lower portion certification, alphanumeric naman yon. So lalagay mo yung pangalan mo, designation, contact number, email address, date, tsaka website. Diba nilalagay sa ilalim? Sir Irving, ilang beses na natin nabanggit yung word na PSIC. Ano ba yung acronym na PSIC? PSIC stands for? Philippine Standard
industry classification. Okay. So, may kanya-kanyang classification ng mga industriya. Kahit na pare-parehong ano yan. Manufacturing yan. Halimbawa, Sir Chris, ang sinasabi ni Sir Irving dito, kung halimbawa, nagmamanufacture ka ng isang item, depende pa yan sa item na may manufacture mo. Ano bang klaseng item yan? Ano bang klase yan? Hindi puro manufacturing lang. Ang manufacturing kasi napaka-broad niya. Yes. Madaming klase. Hanggang 5 Anong digits klase? siya dapat. Ang up to Yung 5-digit po. Yung 5-digit level ang classification. yung physics natin. So talagang detalyado Yado. talaga. So Tsaka- nagma-manufacture ka. Tsaka Yes. yung physics, sir, kasama yon sa... Nag-meeting kasi yung PSA with BPLOs po sa Pampanga. Last May 20. Ito pa yung sinasabi nating Man- LE linking. Yes. Doon sa kasama sa LE linking, yung municipal assessment form. Kung saan pinapalagay na ngayon yung PSIC mismo doon sa part siya ng form. Okay. Kaya- so mas maganda. Pag nag-tabulate sa munisipyo, makikita nila, ganito pala yung... So alam na Maraming from the PSIC, kung mag-generate tayo ng data doon, from the PSIC, malalaman na natin ilan yung mag-manufacture ng sapatos dito na made of leather. Yes. Ganon, Opo, diba? sir. Kasi kung halimbawa, sapatos, may classification pa yan. Leather ba yan? May rubber shoes Rubber pa. ba yan? Di ba? Artificial leather ba yan? O yung mga so may mga So, classification. ganun na kalalim, sir. Oo, yung ganun kinuha. talaga. Inihimay talaga. Hindi lang puro Sapatos, manufacturing of lahat ng sapatos o yung mga ganon. Rubber shoes. Hindi. Ano yan? Anong klaseng rubber shoes yan? Meron ba yan di ba? Yung mga synthetic rubber. Di ba? Yung mga ganon na talagang hinihimay talaga yan. Para at least makategorize natin talaga siya at makapagplano tayo. Di ba? Malaman natin yung kabuang image talaga kung ano yung nandito sa isang munisipyo. Okay? So, maganda. Yung benefit ng na yan, no? Yung benefits ng OFE is, Sir Irving, ano yung mga benefits niyan? Reduce time siya. Ay, reduce cost para sa part ng government. Yes. At Okay. saka sa establishment, mas mabilis po nilang masasagutan yung survey. Yung security-wise. Of course, secured naman po yung OF. Okay. So, Yung ko dito, Sir Bon, yung syempre po ita-transfer natin digitally yung mga information. No? Ano yung security nitong natin, website, kung when it comes to pag-transfer ng data? Kasi pag sinubmit po yan, definitely magta-transfer yan digitally yung mga information. Meron po bang security features itong natin na parang talagang diretso yan sa ating database at hindi pwedeng parang ma-hack pa or something ganun, or very technical yung natin. Pero definitely pag PSA po yan, safe siya. sigurado. Ang gumawa ng system yung mga kapatid natin sa central office, mga IT. so may mga firewall kasi yan, di ba? Yes, Na, may mga nilagay sila dyan na security measures features para na talagang maprotektahan yung confidentiality natin. Yes. So yun po yung ina-assure natin sa mga gagamit nitong ating online na pagsagot Facility, nitong questionnaire okay. na talagang very secured. Tsaka hindi siya lumalabas sa sa atin sa provincial. Wala sa Google yung natin system sa provincial. Nasa lang natin yan. Internal kasi ito, internal na ginawa para yung confidentiality is ma-secure. Okay po. So ayun, so very secured talaga, sir. So isa talaga yung make sure ni PSA na yung mga binibigay po ninyong data sa PSA is talagang sinisecure po yan at sinisiguradong hindi yan lalabas. Oo, kasi we are bound by the yung confidentiality of information. So kailangan lahat ng pamamaraan ginagawa ng ating ahensya, ng ating para talagang masiguro, kasi ayaw natin mangyari yun na nagkaroon tayo ng mga nagiging hack, security breach pagdating sa online. At ang kainaman pa ng OFE na ito is madali at saka yung interface ng napaka friendly. User-friendly. User-friendly ang ating interface niya na hindi siya masyadong komplikado na marami ka pang pipindutin na dito talagang as you kapag nakapasok ka dun sa sige, type lang ng type, di ba? Walang maraming cheche-bureche na mag-log on ka dito. Okay, mag-subscribe ka dito. Yes. Yung mga lumilitaw na yung mga parang may mga promotion, di ba? Wala tayong mga at mga advertisement. Yung parang may mga advertisement na lumalabas. Wala tayong mga ganun na So kailangan mag-member ka ganito, i-open mo, i-access mo muna to or yung ganito, mag-member doon sa mga So tsaka yung mga walang virus diyan na
nakikita. And yeah, Sir Bon, yung isa sa ano, parang ang ganda nun, yung mababawasan talaga yung gagastusin dahil hindi na nga magpiprint ng questionnaire. If ever na itatangkilikin po talaga yung yung online natin. At saka ang kainaman pa niyan is ang data na nanggagaling sa sa establishment is sila lang talaga ang nakaka-access. Sila lang. Yes po. Ang establishment lang sa PSA view lang 'yan. Hindi na niya yan mabu-view lang niya yan. Tapos ibabato sa sa province, sa Pampanga. And then we will do halimbawa verification, yung validation namin kapag halimbawa sabi niya may mga konting slight changes, di ba? May mga changes na acceptable, Sir Elving. Sa validation, Chris, yung ina-accept lang na change is 20% from the previous. So, meron tayong pwede kang umabot ng 80% hanggang 120% based from the previous figure. Example, other than that, verify. Questionable na siya. So tawag kami ng tawag or parati kaming siguro pasensya na po kayo doon sa aming mga establishment pag nagtatanong po kami nagbe-verify kami noon kasi nga we are on the process of validating the data na binigay ninyo kasi parang may mga inconsistency kung minsan kasi kung halimbawa biglang tumaas itong wala namang nakikitang explanation remarks doon sa so kailangan itanong talaga natin para pagka tinabulate ng central office tinatawagan kasi ako pagka may may mali sa Sir Elving, meron ano yung problema nito? May problema sa sabi, wala pong remarks sana. Walang remarks na so, konti lang naman yun. Every now and then, mga isa-dalawa lang. Normally, sir, ano yung mga, yung mga nakikita natin na nare-report, na madalas na, Sa validation, sa validation kasi, kapag hindi siya pong umabot sa 120 or 1.2 or 0.8 doon sa change niya, yung 20% na margin, diba? Ang nagiging problema doon, yung abrupt increase or decrease. Halimbawa, sumobra ka ng 120, umabot ka ng 130, 1.21, 150, 200, 300%. So, automatic kina-question ng system. Kapag naman bumaba ka ng 80.80 or yung sa 20% na difference, no? 0.79, 0.50, 0.60. Another verification po yung ginagawa namin. So, yung hindi naman ibig sabihin na mali. Hindi mali yung datang binigay nila. Bine-verify lang natin kung talagang yun. Kung yun talaga, na siya ngayon. Yun talaga yung data nila. Baka naman kasi nagkakaroon ng problema dun sa encoding. Baka Imbes na na 120, 1,200 ang na-type niya. Malaking diferensya nga naman yan, malaki ang impact nun. 10 times siya nun. 10 times siya. 120 to 1,200. So parang sir, kunwari number of employees, previously 100 lang yung dineclare, the next ngayon, 1,000 na. Okay. Tatlong beses pa lang yung napindot yung zero. Sa system nun, mag-a-appear nun 10.0 something. Ayun. 10 times. Yung 10 na yun yung ginagamit na weight para ma-identify mo kung pasok siya. Pag hindi siya pumasok sa 0.8 tsaka 1.2, questionable agad yun. So i-verify po ito. Ang alimbawa, si sample, meron siyang A, sudden decrease. diba? Si sample A, nag-negative siya. Isa siyang magbigay ng sector, sir, no? Isa siyang gambling establishment. Halimbawa. Gambling and betting activities. So, pagka nag-negative siya sa isang month, or dun sa buong quarter, itatanong, bakit negative yung niya? Kapag dun sa experience namin sa system, kapag ka nag-negative, sir, sasabihin nila, kasi po may nanalo na isang customer. Malaki na panalunan niya. Halimbawa, ganun yung halimbawa kung sa yung halimbawa yung leisure at saka gaming and leisure ang establishment na yun. Kapag halimbawa, medyo maliit yung kanyang revenue, ibig sabihin, meron silang mga payouts. 'Di ba? May nanalo. Malaki yung pinanalunan. May nanalong customer na talagang binayaran talaga nila. Lilit yung revenue nila. So, ganun lang yung explanation natin doon. At bine-verify natin yon mismo doon sa mga gumawa. Tsaka doon sa sector niya, sir, kapag construction, minsan hindi sila naglalagay ng revenue. Understandable po yun kasi wala naman talagang pumasok na revenue for the quarter. Okay kasi lang yun, diba? Papasok yun sa ibang quarter. Hindi diba? nila pwedeng i-declare agad ngayon. Hindi naman kasi yung mga contractor kasi
mag-build ka muna bago kita bayaran. Kasi may mga phases of ano yan. Phases of payment yan. Halimbawa, 30% ng accomplishment ng ano, magbibigay ako ng 30%. Kapag nasa 60% na yan, 60% ng ano, kabuang cost, di ba? Pero madalas sa ano natin, sa system natin, zero talaga yung revenue, Zero, which is acceptable naman kung kasi minsan nga, kasi nagbabayad sila completion talaga ng project bago sila bayaran. Yes. So which is understandable and acceptable yan. Mag-remarks lang, kailangan meron lang proper remarks na ano, di ba? Okay. So maganda itong ano talakayan natin dito sa ano QSPBI pa lang ito So marami pang hawak na survey si kapatid na Irving dito. Meron pa siyang hawak na MISI at saka yung PPS na sinasabi natin, ano? Which is yon, mas komplikado yon, monthly ang reporting nun, di ba, Sir Irving? So, pero however, unfortunately, wala pa siyang ganitong system na ano, pwedeng ano, di ba? Yes, sir. Yung sa QS, MISI PPS. hard copy pa rin siya ngayon. Hard copy pa rin siya. So, siguro sa mga susunod na panahon, pwede natin ulit na, ano, kapag nagkaroon na ng update dun sa MISI PPS na yun, ano, project na yun, pwede natin siyang, talakayin dito at i-guess ulit natin si Sir Irving, kapatid ni Irving dito para magbigay ng ano, nagiging suki na ata para meron ka ng ano suki card dito na ano dito sa Radyo Guagua 99.9. May suki card ka na ilang beses ka na, parang Hall of Famer ka na nga dito sa ano ilang beses na mas marami. Okay? So Sir Irving, maganda yung ano project ano as in conclusion, last word, ano ang kahalagahan ng QSPBI sa ekonomiya natin at ano ang epekto nito sa pamumuhay ng ating mga tagapakinig, yung ating mga mamamayan? Medyo ano na yan, sir, sa central office dapat sumagot niya. Hindi, joke lang. Sa part namin sa provincial office, we need complete data. Complete and accurate. Kasi pagka nagbigay kami ng data sa central office, para maging tama yung kanilang pagbibigay ng result, no? Wala kasing provincial result ang QSPBI. So, sa central office, kapag in-interpret yung binigay ng anilabas na data ng central office, magiging tama yung policy at interpretation sa data, no? Kasi tama ang programa. Ginagamit kasi ito ng hindi lang government, pati mga private sector. Private sector. Halimbawa sa private naman, hindi natin na-discuss masyado. Yung sa business nga, yung mga ongoing businesses, ano ba yung maganda ngayon? Ano yung mga nagbo-boom? Yes. Emerging? Yes, sir. Sector dito. Diba nung araw, hindi masyadong boom yung ICT, mga call center. Ngayon, halos call center na halos yata yung mga, diba? Sa Clark, sir, ang daming call center din. Mga empleyado nila, thousands of So, alam nyo na marami kaming sample. So, maraming ano. So, maganda itong sinabi ni Sir Irving. Tamang data, tamang programa, tama ang plano, 'di ba? Or tama ang data, tama ang plano, tama ang programa. At tama ang serbisyong maibibigay natin sa ating mga kababayan. Ano? Yes. So, very well said, Sir Irving. Thank you very much, sir. Sir Chris. Yes po. And syempre, ang ano natin doon, yun po, yun napaka-importante talaga ng mga data na ibinibigay po ninyo at sigurado po na lahat ay makikinabang. Kapag sabi nga ni Sir Bon kanina, para siyang chain reaction. Chain reaction. Na pag tama yung binigay yung data, tama yung plano, tama yung programa, lahat ng tao po is makikinabang talaga. At aangat po lahat ng quality ng buhay natin dito sa Pilipinas. Isa yun sa ating mission. Improvement of quality of life for all. For all, sabi yes. po niya. So, ang sabi nga po doon sa sabi ni may nagsalitang RD doon sa isang conference, sabi niya, ang data is very powerful. Okay, makapangyarihan talaga ang mga datos, okay? Dahil sa datos makakapagplano ka. Dahil sa datos makakaplano ka ng mga programa. Okay? Kapag may programa ka, maraming makikinabang yes, dyan. Po. So, data is powerful. Tama po 'yon. Ano po? So, tama po yung natin doon. So, thank you very much. So,
Ay sa ano, may update ba tayo sa Sir Chris sa PhilSys, sa PhilID? Yes po. Yung ano lang dati lang, Sir Bon, na ongoing natin registration sa mga schools. So, please, paki-ano po natin, no, tangkilikin po natin yung registration na kinakonduct sa mga schools. And meron pa rin naman sa mga barangay po na kinakonduct ngayon. So, ano po, sa mga hindi pa rehistrado, magparehistro na po tayo. Ngayon naman, para sa mga private establishments and even sa mga ano po, government establishments po na meron pumupunta sa inyo na dala-dala yung kanilang PhilID, pwede natin gamitin yung PhilSys check, no po, na pang-verify dun sa pinipresent nila na PhilID. So, yesterday, nakareceive tayo ng balita sa ating mga ibang RCS na ina-accept na nga itong PhilID kahit sa bangko and kahit dun sa mga pawn shop, Sir Bon. So, napaka-ganda, no, na development na ito na tinatangkilik na ng mga bangko, mga private establishment yung ating PhilID. At syempre, kasi may ano na yan, di ba? May memorandum na yes yan. Po. May parang executive order ba yun or yung ano, yung yes po. Actually, penalty para... May memo na sa from BSP, meron pa tayong executive order from the President na kailangan na talagang i-incorporate po itong PhilID dun sa mga valid requirements in every establishments po na pupuntahan nitong ating mga kababayan na naka-receive na ng kanilang PhilID. So sa mga hindi pa po rehistrado, gaya ng sinabi namin kaninang umaga, para po matamasa ninyo yung benepisyo na hatid nitong ating PhilID ay punta na po kayo sa mga registration centers natin and antabayanan nyo sila sa mga schools and sa mga barangay. Hindi lang po barangay hall, pati mga streets, purok, even under Mango Tree po, nagko-conduct na ng registration ng ating mga registration teams para lang po maabot kayo at mapalapit po yung serbisyo ng PSA sa inyo pong mga bahay, no po. So, pag kumatok po sila at namigay ng application form, pumunta po tayo dun sa kung saan yung registration nila kino-conduct, Sir Bo. Okay, so yung may mga pamamaraan talaga tayo, yung ating mga agents sa PhilID na yan, talagang ginagawa talaga ng puspusan ang kanilang mga trabaho. Yes po. And religiously talagang nagtatrabaho sila ng Sir Chris, nung isang araw, meron akong may nagtanong sa akin, mali daw yung pangalan doon sa doon sa ID na punta sa kanya. Parang pangalan ng lalaki. Opo. Hindi daw siya 'yon. Ano ang pwede niyang gawin, sir? Please enlighten us. Okay po. So sa mga naka-receive po ng mga misspelled, may mga mali or may mga damage na PhilIDs, pwede nyo po yung i-report mismo sa opisina po ng PSA Sindalan para direct po kaming makapag-report din sa central office. Or pwede rin po kayong, kung gusto nyo po kayo mismo yung mag-report, mag-email lang po kayo sa info@philsys.gov.ph at mag-send po kayo ng email kasama nung kalakip nung mismong kung ano po yung problem dun sa inyong PhilID para po matugunan yan ng central office at magawan po nila if ever ng plano kung paano ba yung way para maisaayos yung inyong mga PhilIDs po. So, antabayanan po natin yung pag-launch ng if ever ma-launch na sana, yung updating naman para dun sa mga gustong magpa-update. Like for example, may maling spelling yung na-receive nyo, yes, naka-single kayo tapos gusto nyo nang ipa-married or may something na mali nung time na magpa-register po kayo. So magkakaroon tayo ng process ng updating but as of now, wala pa siya, hindi pa incorporated po yun sa ating system. Pero syempre po mag-a-announce si PSA once naka-up na yan sa system po at pwede kayong magtungo kung saan mga registration center po ang itatalaga para update po kayo at makapagpaayos ng mga maling PhilIDs. And same po dun sa mga nakawala na PhilIDs, no? Yung mga madami na rin kasi yung nagre-report na missing yung kanilang PhilIDs. So magkakaroon din tayo ng replacement basta po mag-secure kayo ng affidavit of loss. Sigurado po yan. Ano kailangan? Police report? Ganon, sir? Yes po, and affidavit of loss po. Yun po yung kailangan nilang dalhin para po makapag-replace ng PhilID. Pero syempre po may corresponding na payment na yon. Since yung free po natin is yung first issuance lang. Paano kung halimbawa, sir, yung may mali, may yan, may bayad ba yun? Kung talagang dun sa parang resibo niya. Tama po. Tama, sabi niya, yes, tama sa resibo ko. Pero nung pagdating ng ID ko, parang mali yung spelling ng pangalan ko. Tapos parang iba pa yung itsura ko dito. Parang gumanda ako, sabi niya. Kasi dati akong pangit. Sabi niya, bakit ngayon gumanda ako? Pasalamat ka na dun sa picture. Sabi ko, kung gumanda ka man dun, sabi ko may enhancement na naganap. Pero yung hindi ka tanggap-tanggap dun, yung yung pangalan niya may mali. Yes po.
pag ganun ba, nagkamali ng pangalan, babayaran niya, sir. Opo. Bali, dito, Sir Bon, nag-aantay pa tayo ng guidelines. Hopefully, matuloy na kung iso-shoulder nga siya ni PSA if ever na talagang mapatunayan na yung sa PSA yung nagkamali, no? Pero hindi pa po yun, mag-aantay pa rin tayo ng guidelines from PRO, from the central office if ganun nga po yung ipapatupad. Anyway po, lahat naman ng mga announcements, definitely po ipopost natin yan sa ating FB page and dito sa Radyo Guagua para ma-inform po lahat, no, ng mga nakikinig. And kayo sa mga nakikinig naman po, if ever po na meron kayong ma-encounter na may same problem na narinig nyo po dito sa ating programa, is pwede po natin at least may idea na kayo paano ba yung gagawin po ng mga kapitbahay natin na narinig nyo na may problem pala sa ganito. Kasi pwede yun, sir, narinig ko sa programa ni PSA, pwede mong ipaayos yan. Antayin mo lang yung updating, karang ganon. So, ayun po, sa mga nakikinig, pwede rin po nating i-share yan, no, sa mga kapitbahay natin. And if may ma-encounter kayo na mabalitaan na mali yung ganito niya, ID niya, so ayun po. Antabayanan po natin ang mga guidelines and announcement from PSA, from central office, if pwede na po yung updating and replacement po ng mga nawawalang mga field IDs. Okay. So, may nag-chat na message dito sa akin, sir. Nagpa-follow up ng mga ID. Bakit daw yung anak niya, yung ID niya na dumating na last year pa? Bakit yung sa kanila wala pa? Opo. Bali, ito po kasi sa processing ng ating mga IDs, may mga certain steps pa po kasi siya na dinadaanan, no? Hindi po kasi yan pagka rehistro nyo sa PhilSys, let's say pumunta kayo sa registration center, automatic didiretso siya sa printing. Hindi po siya ganun yung process niya. So may dadaanan pa yan na data validation, may process pa na deduplication to check if wala ba talagang kaduplicate yung packet na yon, no? So i-check pa, ibabangga pa po nila yan dun sa mga ibang mga data packets na pumasok na sa database to make sure na unique talaga yung kanyang application at wala siyang, kasi may mga iba na nahuli na nagparehistro siya in Nueva Ecija, meron tayong isang ganong case, and nagparehistro ulit siya dito sa may San Fernando. So, brought up po yun, and tinanong nga kung saang registration center siya na-register to compare nga kung ano yung dapat na ipasok o ma-release. No po. And after po nun, if ma-check talaga na unique yung inyong packet, dun pa lang siya pupunta sa printing. And may chances po na let's say yung kasabay ninyo pumasa na sa quality, yung sa inyo hindi pumasa. Sabay sila, Sir Chris, eh. Yes po. Sabay silang nagparehistro. Tapos yung dalawa, andiyan na. Yung tatlo, wala pa. Opo. Paano yun? May possible po. Ito po, mga possible lang po, no? Hindi ko sinasabi na ito yung mga reasons. So, mga possible reasons po na nangyari. Possible na pumasa yung sa quality yung sa kanila, na print yung ID, dumiretso na sa PhilPost. So, yung iba, hindi pumasa yung quality ng ID. So, babalik siya sa printing, mahuhuli na siya for releasing ni PhilPost. Or pwede naman na baka hindi lang talaga sabay sa PhilPost yung kanilang delivery sa kanilang bahay. So, yun po ay mga possible cause kung bakit nadidelay at hindi sabay-sabay na-release yung ID. So, ngayon po, ang ginagawa ni PSA, kasi po ngayon, Sir Bon, yung naka-up lang natin na tracker is yung sa PhilPost tracker, eh. Yung tracking.philpost.gov. Wala bang pagbabago doon ngayon? As of now po, na ongoing pa rin yung nung sinasabi natin before na matitrace na natin kung nasaan na ba talaga si PhilID. Yes. Hindi lang pag nasa PhilPost na. Kasi sa ngayon, medyo limited yung tracking ng ating PhilID. Talagang sa lang natin, sa tracker lang ni PhilPost siya na check. Hopefully mag-up yun na pwede na natin matrace po talaga kung saan certain department or certain process na yung ating PhilID. So yun po, masaya po namin yun ibabalita sa inyo kapag na-launch na, kasi napakalaking tulong nito sa ating mga kababayan po na talagang nag-aantay na ma-release yung kanilang ID, Sir Bon. Kasi Sir, medyo alarming na kasi yung nagiging complaint at saka yung clamor doon sa tao na talagang ang dami nang na-registered pero kukunti pa lang yung na-i-issuehan or na-deliver na mga ID. So, it's about time siguro that we address the problem to the proper authorities na para magkaroon na ng aksyon, ng mabilisang aksyon. Kasi yung ating mga kababayan dito is medyo naiinip na talaga. Kung minsan sabi nila, magaduhan na pong banwa. Yes po.
Nung adwane pong banway ako, ibiye yun eh. Adwane pala ako. Na sabi niya, ali po, mag 2 years na po. Okay po, sabi ko. Sabihan kayo po, putang kayo po, gawan de pong report karatang issues and concern na po ng kayong PhilID. Di ba kanta, babalo na po ng kayong katamong kay. So, sana, Sir Chris, in the future, marami na ang ma-release na ID para sabihin ng ating mga kababayan, mga na talagang totoo pala na yung ID na to talagang in the future talagang gagamitin na natin lahat ng transaction na natin sa ating private at public entities ng ating lipunan is PhilID na ang magagamit natin Tama yun, Sir Bon. Wag na po natin antayin pa na umabot tayo sa point na talagang pag ginagamit na, pag accepted na talaga. Nagkakandara pa tayo, Diyos ko, nagpipila tayo, di ba? Doon pa lang tayo pipila. Nagpa-file tayo, so filing, ibig sabihin, humaba ang pila, baka maano tayo. Baka mahuli lalo. Sa iyo kapatid na Erwin, andyan na ba yung ID mo? Wala pa, okay lang yan. So, doon sa sinabi ni Sir Bon, di ba nag-training tayo last week? Yes. Doon sa bagong administrative order, series of 2021. Yes, AO1. Okay. Kasama yung nag-revise doon sa AO1 ng 2007 kasi nagkaroon ng list doon sa requirements ng KRASAM. KRASAM yun yung lisensya para magkasal. Ngayong revised to 2021, ina-accept na kung bagong applicant ka yung PhilID in the place of birth or passport. Yes po. So kapag yung applicant, pwede nang i-accept yung PhilID. Actually, yun siguro, sir, in compliance na din dun sa EO ni President Tama, pamalit siya dun sa if age lang, name, and yung data na yun yung kailangan, Yung pangalan. PhilID will suffice na kapalit nung birth certificate. Hindi, tsaka one thing more is, ang nagpapa-implement yan, ang nag-spearhead yan ng PSA, dapat, kailangan tayo mismo, tanggapin natin yung sarili, tangkilikin natin yung sariling atin. Yes po, diba? Tama, sir. Here we are, nagre-register tayo, tapos may ID ang tao, sabihin mo, hindi po pwede ito as requirement, di ba? Yes po. Kaya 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 in-include yung PhilID para sa replacement. basta may PhilID ka, okay na yon, walang Dapat, problema. Kapag new applicant. New applicant. Ayun, Yes po, ganun. tama yun. Ano na rin yun, dapat po kasi kahit, ito yung isa sa mga purpose niya talaga, kahit isang ID lang, no need to present kasi madalas 2 or more valid IDs yung kailangan i-present, no. Dito sa PhilID, kahit yung PhilID lang mismo, yung dalhin mo, pwede na siyang gamitin as a supporting document, no. So, tapos po sana yung mga ibang establishment na din, na po sana ma-incorporate na sa kanilang list of requirements itong si Oo nga, kasi PhilID. halimbawa, mag-request ka ng PSA birth mo, new applicant ka, tas meron ka palang PhilID. So, pwede mong gamitin yung PhilID. Para pag nag-apply ka ng KRASAM, good as kapalit ng birth certificate. Certificate. Ayan. So, sa requirements, Yes po. So, nanawagan po kami, ulit, So, tanggapin po natin, yung tangkilikin po natin yung ating national ID, tsaka tanggapin po natin siya as one of the requirements po na, or kung minsan talagang yun lang, pwede na. Magkakaroon sila siguro ng mga scanner ng QR code at saka mga barcode reader, Yes po. So, doon lilitaw So, na. habang wala pa po yun, Sir Bon, yung pinakamadaling pag-verify ngayon ng, is yung ang PhilSys check na, yung sa PSA po ito. Yung pag-scan ito ng authenticity naman ng ID. So, yung pag-scan via QR code. So, i-search nyo lang po si PhilSys check, para po i-verify nyo. So, parang i-scan nyo yung QR niya and then mag-a-appear doon yung mga information. Kung pwede nyong i-match, ibangga nyo yung lumabas sa ating phone na in-scan nyo yung QR code plus yung information na nasa ID niya. Para ma-check natin if meron bang tinamper, may pinalitan ba doon sa information. So, pag lumabas doon sa system, ito yung pangalan niya, Juan de la Cruz. Check lang po natin, validate natin doon sa ID. Okay, Juan de la Cruz nga yung pangalan niya. So, meaning, yung ID na hawak niya is yun talaga authentic, yung yes talaga. po, authentic. So yun po muna pansamantala yung pwede nyong gamitin habang wala pa yung itong mga devices na to, Sir Bon, na pang-scan naman ng mga fingerprint na mas higher yung verification natin sa mga tao po na i-request namin para po may idea kayo after nitong program na mai-play yung tutorial ng PhilSys check if possible siya, possible daw po ayon sa ating
ano po, no, dito sa radio station para may idea po yung mga nanonood kung paano ba yung pag-access nitong PhilSys check na to and yung mga establishment po syempre. Ipapa-play po natin yung tutorial. Okay, so as a sort of, ano na po yun information dissemination po. na rin natin sa ating mga tagapakinig, followers, dito sa Radyo Guagua 99.9 FM, dito sa Guagua, Pampanga. So, okay na tayo? Okay so, na po, sir. Nag-start tayo, medyo na-delay tayo ng konti, kaya medyo nag-overtime tayo ng konti dun sa oras natin. Pero gusto ko muna pasalamatan ng ating guest ngayon, Yes si po, Sir Irving. Sir Irving. Dahil hindi siya nagsasawa. Isang sabi ko lang sa kanya, nung Wednesday, sabi ko, Sir Irving, paano? Kahapon pala. Bago ako nag-field, Sir Irving, paano bukas? Yes, sir, sabi niya, may presentation po ako. Okay, so magkita tayo doon. So, walang isang salita lang talaga. Talagang willing talaga siyang ibahagi ang kanyang nalalaman at karunungan dito sa ating programang PSA Talakayan sa Radyo Guagua. Thank you, Sir Irving. Sana mabuhay ka pa and then sana tumaba ka pa ng lalo. So sana hindi ito ang huling pag-guest mo dito sa amin. And also, salamat talaga. Una, nagpapasalamat ako sa ang aking si classmate namin, si Bapang Aldwin. So, Bap, mag-iingat ka po lagi. So, belated happy birthday po pala kay Bapang Jubito Salonga. Mr. Jubito Salonga, ng, RTT ng JBL. So, happy birthday, Bap. So, mikita mo rin kayong some other days. Okay? So, sino pa? Yung mga nag-birthday, belated happy birthday po sa inyong lahat. So, wala na ba tayong nakalimutan? Okay? So, upcoming po yung mga programa po ng ating PSA, yung PhilSys registration project po ito. So sa mga susunod na buwan po, mga darating na araw, panahon, magkakaroon po tayo ng mass registration para dun po sa mga walang rehistro sa birth certificate. Ito po isang proyekto ng ating gobyerno. Pag-uusapan natin yan sa mga susunod na panahon na mag-guest po tayo dito ng isang resource speaker para talakayin po natin yan. Ano yung mga requirements, sino-sino yung kasama dito, Sir Chris. Maganda ito. Yes po. Okay? Yeah. At saka, yung ating programa, yung mga naka-line up nating programa para sa June na to is meron tayong ngayon nga yung yung sa QSPBI, yung sa susunod nating week, magkakaroon tayo ng talakayan with regards to the community-based monitoring system na i-guest natin dito ulit ang ating kasama sa opisina, si Ma'am Jo at saka si Ma'am Jen, na sana available sila. And then sa June 17, magkakaroon tayo ng talakayan with regards to CRPS o yung crops production natin and other crops commodity na Pocality naman or makakasama naman natin dito si Ma'am Cynthia Canlas and si Sir John Ray Duway ng Region 3. So yung June 24 naman po, piyesta ng San Juan ito. So, magkakaroon po tayo ng talakayan with regards to Women and ICT Development Index o yung tinatawag nating WIDI. So, si Miss Angeli Bondok po ang ating magiging resource speaker. And also, syempre, hindi mawawala sa lahat ng segment natin sa ating talakayan, yung ating PhilSys na kasamang si Sir Chris Puno. Okay? So, thank you very much po sa pag-antabay sa aming programa at sa pakikinig sa ating mga Facebook followers, sa mga listeners sa Radio 99.9 Radyo Guagua. Sir Chris, thank you. Thank you very much po. Siyempre kay Sir Bing Sir Bing, thank you. Nag-ano po sa ating invitasyon and siyempre sa aking partner every Friday. Thank you, Sir Bon. And sa mga nakikinig po at sa lahat ng tumatang kilik sa programa ng talakayan sa radyo ng PSA, every Friday po yan, 9 to 11. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Okay, so with that po, thank you very much po sa inyong lahat. Okay, so ulitin po. Thank you po. Kay tagal mo nang hinihintay, pag-angat ng buhay na sa iyong mga kamay. Gustong makibahagi, gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa.
serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan, mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang mag-iwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas lo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na, makilahok sa papunlad at magpakilala. ID natin to, tara na mag-isa. Sa ating pagsulong, tayo ay sama-sama. Tayo ay sama-sama. Heto na ang PhilSys ID natin to, ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys ID natin to, sa ID natin tuloy ang progreso. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagu.